Ayan, mga shoutout sa'yo, King of Russia. Parang malakas yun. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ayan, palablab, upload videos. Ayan, sige. Ayan, guys. Rocket. Ayan, sa tintamsak natin, ayan, Lods. Shoutout sa inyo dyan, guys, kay Lods. Pyo. Maraming salamat sa inyo, Lods. Pyo. Lakas yung sound ko. Masyado siyang sakit. Bongbong Idol. Ayan. Dinig ba? Dinig. Maraming salamat sa inyo. Marami kasi yung butas, no? Yung gusto ko natin yung butas. Ay, shoutout sa lahat ninyo dyan, guys. Maraming salamat. Maraming salamat din sa pagdalaw. Isang magandang hapon. This is the Bias for Year Big Squad. Alright, keep it. Labira, was. Shoutout sa lahat ng mga members. Para mapin natin yung mga bahay dyan. Tamsak, maraming salamat sa patamsak dyan. Siyempre, naman kayo. Ito lang music. Ako pala din nakarinig ng music. Yan na, Spip ka sa shoutout sa'yo. Shoutout ka, Spip. Supportive sila. Ayan, narinig yun ako, guys. Kasi kina nagsalita ako, hindi ako marinig. Siguro yan. Ayan, silipin muna natin, guys. Ang inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Bongbong, the best. The best na, mapasaot ka pa. Grabe na ba? Ito na ito. Nakatalsak na ako dito lang. Sige na. Sama natin. Libre kantahan dito, guys. Ha? Nabibingi ako. Ayan, pa-support naman natin, guys. Yung naka-pin dyan sa taas. Ayan, sige. Kahit 1 hour lang tayo, guys. Okay na po yan. DJ Bongbong Idol.
Ayan, maraming salamat sa video mo dyan, Ma'am Scarlett. Ayan, shoutout sa inyo dyan guys. May nakapin po tayo sa taas dyan. Ayan, support naman natin nakapin sa taas dyan si King Abrazia. Hari ng mga Ruso. Shoutout sa bansang Pilipinas. Ayan, nabibingin na tayo. Ayan, bansang kahitabo sa Pilipinas. Ayan. Ayun, congrats sa lahat ng mga nananalo. Sa mga talo naman, better lucks next time. Yan sa tot sa aking mga members dyan, si Ma'am Scarlett, sila si Pio Pio, si Kuya Mon, sila Zalde Zeben, si Bro Noel Naraha, sino pa ba yung iba? Kalimutan ko na kunti lang sa... sige lang guys. Ako, ang dami ko kasi pinamimbiran, nahihilo na ako kung sinong pipindutin ko. Ayan. Siya nag-automatic na lang siya. Magtunog yung cellphone ko. Tong! Tong! Ayan, bawas na. Shout out sa inyo dyan guys. Maraming salamat yan. Shout out sa aking mga kaibigan dyan. Siyempre sa lahat ng mga kaibigan po natin. At sa mga kaibigan din natin. Ayan. Scarlett 2. Scarlett 2. Ba? Pare-pare Scarlett 2. Palita mo Scarlett 1, 2, 3 naman yan, Ma'am Scarlett. Scarlet white, dapat scarlet red. Ano? Sige guys, magkumanta tayo. Sabi ni Mampong kasi bawal ipakita. Pero nakita ko naman sa iba guys, naka-display naman yung kanta. Parang okay naman. Sige lang, sundin natin. Pero kantahan ko muna kayo guys ng isang request po kayo yan guys. Ang gusto nyo lang nakantahin. Ano ba gusto nyo request? Sabi ni Mampong, para ma-dispute. Pero kita ko rin yung ba, naka-ano din sa screen eh. Sige lang, siyempre kanya-kanya tayong kaalaman. Pero sige lang, siyempre at least panigurado na rin. Kasi nga nagre-reaction video, wala namang problema eh. Live eh. Pero at least, sige lang. Ayun. Oh, ba't di makita yung share? Ayun, nakita na, di ba? Oh, ano nakita nyo? Oh, dami nakashare. Wala na yan, share. Siyempre, kantahan nyo kayo guys. Kantahan nyo kayo ng isang munting awitin. Ang kanta na, ano ba yun kanina? Scarlett, request kang kanta dyan. Ikaw ang dahilan. Binawala. Binawali. Ano yan? Binaliwala. May nakita ko nung kantahin ka lang. Hanapin ko muna guys ha. Meron ako dito kanina nakita ang kanta-kanta. Shout out sa inyo dyan guys. Habang ako yung naghanap ng kanta, relax muna kayo dyan ha. Kaya mag-ano. Masyadong makurado naman yun guys. Hindi ko na alam kung ano yung kantahin ko na yan. Ayun, patamsak, ayun. Slow mode. Naka-slow mode tayo. Siyempre, naka-slow mode tayo. Ano pa, Wonder? Gusto mo kumanta, Wonder? Sabi mo lang, gusto mo kumanta, Wonder. Magkantahan tayo dito sa taas. Gusto mo. Ano, kondisyon ka ba? Hindi mo masakit yung lalamunan mo dito, Wonder? Ang aking apelido ng Wonder na pinaka-gwapo at pinaka-sexy. Mag-iisang loyal ko, no? Loyal. Sana all. Basta ka, Wonder, akyat kita, makantahan tayo. Stuck on me. Let's be up, Lady in white. Lady in white. Ganit lang nga. Nalito pa ako eh. Lady in red. Diba? Lady in red tayo. Para ano naman kayo? I never said I said a chance tonight. Never just a Sunday night. Ayan, sige. Hello. Skip natin siyempre. Isang ano lang yan guys, isang. Hindi naman yan man. Kaya mag-alala.
Ayan si Founder. Para makita niyo sa screen. Hindi marunong kumanta. Hindi tayo marunong kumanta. Never since I met him, as if you wanted to dance, looking for another romance. Para ipakita niyo. Sana all. Yan, tampay mo na. Sige, sige. Yan. Yan. Yan guys, saka naman natin yung King of Russia. Ako yung lahat. Wala, mahina yan. Ang shoutout dyan sa 4 million viewers natin, 5 million viewers natin guys. Ito na lang, para may iba naman. First. Ayun. Para dinig ba yun sa akin? Ayan.
Don't ask me why. The time has passed us by. Someone else moving from far away. Ayun. Maraming salamat ulit dyan. Sa 6 million viewers natin. Ayan. Bigyan ko na kayo ng mga kunting material. Ayun, baba nyo, baba nyo guys. What's minute dyan? Dami naka-live na yun. Galing naman. And darkness full of friends, I come to talk with you again. Because the visions of clean to feel, with simple was the peace. And the vision was what London and my brain still remain. In the sound of silence, release the streets that walk alone. I will sweep before the throne. The hands that light by the blossom, the neon light, the fleeting night, of silence. Light is so, and thousand people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voice never shared. The sound of silence. Ano sa atin guys, nakita ka sa kanta ka ng mga sa atin. But the world is ayan, that's it away. Maraming salamat sa Lods daw. Maraming salamat sa mga pag-event. Hindi ko tapos sa kanta natin. Diba? Kahit chorus na makuha natin. Maraming salamat sa palakpak niya, Los Dong. Sige. Ano lang kantahin natin? Baka yung CPR naman tayo. Yan guys, tamsak naman yan hanggang maabot natin yung mga ano. Ayan. Dong! Official. Ano masasabi niya, Los Dong? Ay, bakit ano nangyari? Dito tayo sa mga, dami naka-live. Si Melodia. Count on you. Ito na lang. Maraming salamat sa mga video niyo guys. At tamad na ako kumanta. Nababago na ako. When I need you, dance and happy.
dyan. Maraming salamat sa iyo. Magandang binata mo sa iyo. Maraming salamat. Maraming salamat. Para practice na tayo. Para masanay na tayo. Hold out my hands and I touch so never so much keeping me warm night when I need to just close my eyes. Dan tamsak po sila na salamat sa mga Lord Ice Love. I just hold up my hand. I just hold up my hand. You darling, yes I'm with you, darling. I wanna give you so only your heart will wait. Maraming salamat yung ganyan pagkasak nyo yan, guys. Yan, dan tamsak number 14 for the first time. I've been away too long. Ano to? Kanta na to. Singin natin to. Kantahin natin guys. Ito pa paano? May practice ba? Ito. Naman eh. Ayan sa touch niyan guys. Ayan na lang. Shout out sa Luzon eh. Malungkot kasing nakanta natin guys eh. Dapat masaya naman eh. Puno ng kalungkutan eh. Maraming salamat sa inyo guys. May nakapin pa ko. Yan. Patusok ko view. Maraming salamat sa iyo Ma'am Lona. Ayan guys. Ano naman natin si Ma'am Lona. Sa kanto. Para mapalitan naman ito kay King Ambrosio. Ayan. Sige. Yan pa view naman sa binaba ni Ma'am Luna. Ayan. Sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Lona. Bilang po natin yan. Yan sa Touch Lodge, Belcap. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw. Lodge, Belcap 27. Isang ka pa Lodge, Belcap. Sana yun? Wala alam kung saan tayo napunta eh. Ayan, mga salamat Lodge Falcon. Mga sa Touch Lodge, Belcap. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, mula sa tat Kuya Phil Cav, sabi ni Ma'am Lona, it's vlog. Sana yung ano ko, nawala na yung ating ano. Ayun, ito pala eh. At saan ba napunta ito? Ayan. Ayan, mula sa Kuya Phil Cav. Maraming salamat sa pagdala, Lods Phil Cav. Sige. Baka gusto niyong kumanta dyan, guys. Pag gusto niyong kumanta, hindi ko pala nakababa ng danan eh. Ayan, so gusto niyong kumanta, baka kung gusto mo kumanta, Lods Phil Cav. Para mas maganda. Ayun. Kapit tayo magkantahan. Kantahan, libre sayawan. Nagsasatat sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Love me with all of your heart. Jingle bird and birding.
Ito tayo guys. Ito tayo. Tignan natin itong mga, pagka hindi natin kabisadong kanta, practice natin yan. This sentence is grammatically correct. Grammatic correct. Bisami mocho. Yan mga sa tatay, Ma'am Lunay's Vlog. Sabi nyo doon, welcome. Ito na lang. Ayan, mag-ano man tayo guys, mag-last talk tayo, magkakwentuhan tayo, mag-isang kanta na lang. Tambay ko na si Pico Angel mag-yan ka ng gawin lang. Ayun, sige mo naman salamat. Kaya nang culturize ka. If I stand all alone with the shadows like the color of my heart, look for the years back, for the night, here's the stars, some memory. Maraming salamat sa iyo guys. Umaos na tayo. Dikit na muna tayo. Maraming salamat sa inyo guys. Rise dyan. Maraming salamat sa pagdating Lodge World Cup. Maraming salamat sa iyo guys. Magano muna ako. Support muna tayo sa nakapin. Pabyo lang natin yung binaba ni Ma'am Luna. Siyempre. Pabyo ko lang ito guys ha. Yan, tambay lang. Yan, tambay. Tamsak. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Royce dyan. Thank you so much sa pagdalaw. And Strong Evil. Magilaw, shout out. Ayun. Ito ba si Strong Evil? Ayun. Shout out sa inyo. Ayun guys, may nakapin po tayo. Ayun, lagyan natin ng konting background para hindi naman kayo masyadong ano dyan, ito lungkod. At konting strong. Ayan, let's welcome. Maraming salamat sa iyo. Ayan, ayun guys, pati silip naman natin yung ano ni Ma'am Luna It's Vlog. Ayan, hindi pa yun sa kanyang ano ito. Tatlong 5, ano pa lang, 5 views. Ayun, 3 thumbs up. Ayan, sige, thumbsakan po natin ito Ma'am Luna. Ayan, cooking creamy macaroni for lunch. Ayun, masarap nito. Ayan, panablam naman guys, binaba ni King Rosha. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Ayan. Ayan, tingnan natin to. King Creamy Macaroni. I-review ko lang to guys kay Ma'am Luna It's Vlog ha. Para, kasi wala pa siya. Pa-view naman natin guys kahit 1 minute lang. Ayan, Sir Phil Camp, may shoutout tayo. May binaba guys si Lods Palablab naman. I-review ko lang to kay Ma'am Luna. 4, 5 thumbs up. Thumbs up naman natin guys. Sarap nito, makarona.
Ma'am Luna Danfo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Let's spell cup. Maraming salamat ulit sa pagdalaw. Review ko lang to guys kay Ma'am Luna. Para kahit mga 1 minute lang kayo ma-view, dagdag din natin sa views niya. Kaya nagbaba din sa Rice dyan. Ayan. So Lods Dongsi, maraming salamat sa Lods. Silipin naman natin yung binaba ni Ma'am Lona. Ilan na ba si Ma'am Lona ang bahay niya? Hindi pa rin namangat yung bahay ni Ma'am Lona, ano? Oo. Matagal-tagal na ito si Ma'am Lona. Matagal na ito, sulit ito na Marty sa Forte. Pero yung bahay niya hindi pa rin tumataas. Ayun guys, support naman natin si Ma'am Lona. Ayan. 474 pa rin subscriber ka pa rin, Ma'am Luna. Ayan, pa-view naman natin guys. Ayan, 6 views na. Ay, pang 1 minutes lang, okay na po yan. Viewers na. Saot ka mo yan. Basi ka saktan. Magwaswas saot kay mo si DJ Bobo. Idol. Ayan, dyan po. Pasok na yan. Yan, Papa Mar. Maraming salamat sa pagdalaw, Papa Mar. Ayan, Ma'am Roy Z. Miguel Jotot. Ayan, maraming salamat sa iyo, Papa Mar. Thank you so much. Yan, hindi ko na... Ay, tamsak. Super tamsak. Dan, hindi ko nakita si Lods RZ. Maraming salamat sa pagdalaw, Lods RZ. Yung channel hindi kita nakita. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa inyong tatlo. Ayan, si Papa Mar, si Lods Bulacap. Solid na magbabarkada. Walang iwanan kahit saan, di ba? Ano na ako si Nightbot? Ano ba? Ano ba walang ano? Saglit lang ha. Ano ako ba si Nightbot? Si Los RC. Saglit na. Los RC. Sorry. The best music mix only here on DJ Bobo Remix. Ano kayo Los RC? Sinako na ulit yung Nightbot ko. Yan Los RC, comment ka nga ulit Los. Basta na siya. Malakas. Maawa na kayo kay Tay RC. Kasi na-idol ko talaga. Ayun, saglit lang eh. Ayun, sinadol na. Pero may moderator siya eh. Nakano sa akin sila sa RC. Ayan, wala. Saglit lang. Bobo Remix. Ayan, baka gusto niya makiat yan. Awan ka. Ano, bugbog na ba si Lods RC? Yan. Di ba kayo nawak kay Sir RC? Comment nyo Nightbot. Yan. Sana guys, si Nightbot kasi natin medyo ano yan eh. Ayan guys, pa-view naman natin si Ma'am Luna It's Vlog. Ayan, support naman natin yan si Ma'am Luna It's Vlog. Tagal-tagal na po yan na solid supporter po ng Mardi yan. Pero hanggang ngayon, 400 pa lang bahay. Makaluoy mga kamilas. Hindi pa rin umangat yung bahay ng mga ano. Ako, matagal na kong dikit kayo mga ano. Higit isang daan. Burito ni Nightbot si Sir RZ. Wala palang jacket si Lods RC. Tatat sa inyo dyan kay Lods RC. Kay Lods Pelcap, kay Papa Mar. Ayun ang mga tatlong ano. RC, Miguel Shoutout, Ma'am Scarlett. Ayan. Wala akong subdot. Ayan, meron na Lods RC. Medyo na ito na subdot. Ayun, gusto nyo umakyat, magkantahan tayo dito. Tahan talaga. Kanta kayo na kanta. Papa Mar. Ayan, Miguel Shoutout, Lodi from Scarlett. And sige, Papa Strong Ebel. Ayan, wala ka pala jacket mamaya. Yaling ka rin ni Nightbot. Tanggalin ko na to si Nightbot ko na to.
Masyado kasi ano to si Nightbot eh. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa pagdalaw. Maraming salamat. Kailangan pala yung music para visit, baser ka pala si Nightbot. Ako yung mga shoutout sa'yo. Ayan. Shoutout sa inyo dyan guys. Ayan, nakapin po tayo kay Ma'am Luna It's Vlog. Support naman natin si Ma'am Luna. Ayan. View niya naman si Ma'am Luna guys. Mami. Dami ng baser ni Terzi eh. Dami si Lozarzi baser. At si Nightbot, binabas ka Lozarzi ah. Ayan, kung hindi tayo naka-jacket, malamang sinako din ako. Nanako yun eh. Spamming. Falcon, yung Nightbot mo, tamad na. Nagbaba ng bahay. Napagod na yan. Dapat yan, tanggalin yung mga ano eh. Hindi kasi ako naglinis eh. Habang nilinis ako ng moderator para ano. Sino pa ba yung ano natin? Ayan, sa baba mo, Lods Strong Evil, yung bahay mo. Ngayon guys, ang baba din si Ricey, support nyo naman yung kanyang si Jake. Yan, alam ko naman, natamsakan na rin si Ricey, pero support nyo lang yan guys, si Jake. Ayan nga, umisit kahit si Nightbot, galit na sa akin. Ayan, nagsatat Ma'am Ricey. Oo. Pag-iinitan ka talaga, Lods RC ni Nightbot. Tamsak Ricey. Ayan guys, kay Ma'am Luna bay. Support naman natin si Ma'am Luna It's Vlog. Si Ma'am Luna masipag yan mag-comment. Ayan. So mga kaibigan po natin yan sa Mardi Nation. Yan tamsak kaya paano nyo naman si Ma'am Luna. Huwag na magkahiya ni dikit niya yung subscribers. Pagdadamot. Abet Gary Lods Falcon, Abet Solen TV. Ayan si Lods Abet. Miguel, shoutout pa rin at Abet Zolen. Ay, maraming salamat sa iyo. Shoutout Sir Abet. Ayan, thank you sa inyo guys. Maraming salamat sa pagdalaw sa akin live. Ayan, sa mga ano natin dyan. Mga kaibigan natin dyan. Siyempre, sa lahat ng mga kaibigan natin. Paring RC, Miguel, shoutout. Sir Abet. Ayan. Sir RC, nagsawa na si Nightbot sa'yo. Siyempre, pahinga muna si Nightbot. Ayun guys, sa mga bahay kayo, baba nyo dyan guys para matamsakan po natin. Ayan, sa mga ano dyan. Sa mga maliit pa yung mga bahay. May pandikit tayo kahit konti lang. Ayan, maraming salamat ulit sa pagdalaw nyo dyan guys sa baba. Sa 30 million viewers natin. Maraming salamat sa support. Wisit, bakit hindi sinako si Abet? Hindi, nakacaps lock kaya tayo Lods RC. Kaya sinako ka. Ma'am Ricey, hindi na nag-live si Ricey. Hindi na nag-live pala si Ricey kasi ano yan, lumiikot na yan sa bahay ni Lods Jake eh. Ayan, magpipin muna tayo. Ano si Sir ano? Yan, nakahubo na ako. Yan, siyempre madaling araw na rin dyan sa Pilipinas, guys. Medyo malon ulan pa yata ngayon sa Pilipinas. Salamat sa Pablo. Ayan, walang problema sa amin. Salamat din sa pagdalaw, Sir Abet. Abet Solen. Maraming salamat pa. Sa Sabado, busy ko, Papa Mar. Ma'am Ricey, ha, tumatanggap ba ng cheque si Whitey? Taga-pagod. Loko-loko na yun si Whitey. Mahirap na mag-Whitey ngayon.
wala ka pa nga sahod, marami ka ng baser. Pati ka nakakasahod na tayo, di ba? Ganun yan eh. Mahirap din mag-YT minsan, madaming baser. Magsalita ka na konti, marami ng baser. Scarlett to, thank you, idol. Ayan, baba ka, loud, strong, able, para mayadahan natin kahit bigyan kita ng 5 lang. Kapit na kapit. Huwag yung sobraw dyan. Haha, baka masunog yung channel ni Lods Falcon. Ganyan, Lods. Sunugan na lang, baka sinunog nila yun, sunugin ko yung channel nito. Kala nyo son, pag kinasal na si Falcon, hindi na ako pwede ikasal, nakakasal na ako. Ayan. Channel naman yung Falcon, hindi ka naman natin. Ay, nato. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan, pa-support naman natin si Ma'am Lunight's Vlog. Ayan. San Pedro, Laguna po ako. Strong. Falcon, sus dessert ha. Oo nga, suspended nga ads ko idol. 1 month daw, sabi sa email. Baka hindi pa dumating yung ano mo, Lods, pin mo. Kasi pagka umabot ka na yata ng ano, ang alam ko, pagka umabot na ng hindi pa dumating yung pin mo, mas suspended yung ads mo. Oo. Monetize ka na ba? Monetize ka na ba? Saglit lang guys, magpipin muna ako. Yan, tuloy ako magpagpin, hindi na ako babasa sa mga. Tuloy ako makapokus sa pagpipin eh. Kaya Ma'am Lunay, baba muna kita. Pipin. Ito kay Rice. Yan guys, ang baba ni Celos Spell Cup. Support naman natin guys, Celos Spell Cup. Supportive yan guys. Celos Spell Cup. Kunting kimbot lang yan eh. Nakasahod ka na, Celos Spell Cup? Oh, suspended talaga. Nakisasahod ka na? Ba't kaya na-suspended? Sa akin, kailangan makasahod muna ako bago ma-suspended. Yan sa Radyo Agben Falcon, naalala mo pa din ang nakaraan, ha? Tumaubanat naman si Raisi. Hindi ka nagsawa sa kakaubanat, Raisi, ha? Ayan. Ayan guys, mababa din si Lods Spellcam. Ayan, view natin muna to. Nakasahod na pala si Strong Able eh. May violation siguro yung Lods, kaya ayan, bago upload. Ayan, Papa Mar, kahit $2.49. Bagong sanin mo pala to, Lods. $2.49. Sa click? Baka nga nadali ka, Lods. Doon ka nadali siguro. Okay lang yun kung suspended yung ano mo. Kay Los James Climax nga, hindi niya na ma-open yung account niya eh. Kaya lang guys, mag-review lang ako. Maraming salamat sa inyo dyan guys kung nakapin. Tapos na kayo dyan sa nakapin. Ayan, ibaba natin yung ano lang. Baba na kayo ng link nyo guys para mapin ko rin yung link nyo. Ayan, kung hindi pa kayo nakalikit kay Sir Dong guys, yung binaba ni Nightbot ko. Kasi pag yun.
Ayan. Atay-atihan. Atay-atihan sa ano to ah? May atay-atihan din sa banda Aklan, atay-atihan rin yung Las Pelcap. View naman na natin to guys. Yan, pa-view naman guys yung nakapin dyan, yung kay Lods Dongsi, hindi po yung nakatamsak. Ayan ko naman, nakadikit naman kayo na eh. Review na lang natin itong datihan ni Lods sa Pelcap. Pa-view naman yan guys eh. Yun, 36 thumbs up. Mahirap kasi pag responded yung ano mo eh, ads mo eh. Yung guys, pa-view naman natin yung binaba ni Lods Pelcap. Sige, maraming salamat sa inyo guys. Ito, pipin natin to kay Lods Pelcap. Para ma-view nyo naman yung channel niya guys. Nako, kakaiba ito ko Ma'am Ricey. May bulitas. Ito bulitas yan. Nalagay mo kaya nga lagay sa ano, yung bulitas na ano, ang sasakyan. Ay, medyo mabigat-bigat yun. Ayan guys, pabili naman natin yung ano ni Lods sa Pelcap. Ayan, sige Lods, ano, ibigyan niya kita. Second channel mo na pala to? Strong Evil Lods. Ayan. Ito yung channel mo na walang advertise. Herbal Channel. 2074 na pala ito channel mo eh. So, hindi kita lang ha. Yung ayun guys, pa-view naman yung nakapin dyan sa taas kay Lods Pelcap. Ayan, sige, dito tayo kay Lods ano. Mga katawan, nagbubuhat. Mga kahit pa din, kayang bagain. Malaking katawan. Ayan. May set na hindi lang madulas, matamis pa. Pero mas masarap pa rin yung madulas ah. Ayan, sanado sa inyo Strong Evil. Ayan, Papa Mar. Binalik-balikan kong hito ko once na matikman din na alis sa isip mo. Kaya ka natawag ito na Team Hito eh. Sa mga Team Hito guys, madulas yan. Tsaka yung ano niyan, yung anong tawag niyan yung sa gilid niya? Yung ano niyan, makamandag. Pagka natusok ka niyan, hindi ka makatulog isang gabi. Kasi kabilaan yun eh. And done sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan. Pero mas maganda din yung Team Dalag. Kasi wala siyang ano eh, wala siyang tinik eh. Meron pag Team Hito eh. O, kaya nga. Ayan, hindi ako duminikit sa hito. Baka matusok. Lag natin ako. Oh, delikado yan. Pagka natusok ka ng hito, lag natin kakamidyo, no? Yan. Salamat po, Lods Dongsi. Oo. Maano kasing hito eh. May tao kasi na pag natinik ng hito, eh, giniginaw. Mayroon din hindi. Yung iba. Ayan guys, support naman natin nakapin dyan. Lods sa Pelcap. Ayan. Sino ba dito man? Si Lods RC hindi niya na inano yung channel niya.
Sayang yung channel niya rin. Ayun guys, maraming salamat sa inyo dyan guys. Magtamsak kay Lods. Welcome sa kanyang view. Ayan guys, pag hindi pa kayo nakadikit dyan kay Lods Evil TV, sa kanya naman siya. Ayan natin, para lahat-lahat. Ayan, tamsak dahil sa Circle Cup. Ayan, sabi ni Lods Dongzi. Pag natibo ka ng hito, 9 na buwan mong idadalhin. Oh, tama yan Lods sa pero mayroon din minsan na 7 buwan. Art channel, maraming salamat sa Lods. Art channel. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan si Strong Evil kung di pa yung nakadikit dyan. Ayan, dikitan niya na po si Lods Strong Evil. Sige, magtusukan kayo dito. Visit na hito, Papa Mar, masyadong makamandag. Oh, iba yung hito ni Papa Mar eh. Yung sinabi pagka... Katorsi daw eh, katorsi. Ayan, salamat Strong ano. Ayan, salamat Strong Evils. Matindi ito ni Papa Mar, 14 ang bulletin. Bulitas pala. Ayan, Familia di Estrada. Ayan, meet our family. Ayan, thank you so much for share your blessings sa Familia di Estrada. Ayan, maraming salamat. Ayan, sabi niya no, matindi. Okay, madalas ako dyan sa San Lazaro, Carmona. Nabili kami ng pagkain kabayo dyan sa loob ni 2 times a week. Punta dyan. Ayan. Dyan sila dong si May ano yan. Ayan, maraming salamat sa iyo, my friend. Familia Estrada. Wow. Yan, Papa Mar. Baka yung mansari mo naman bukas maging break. Sorry. Ano ba yung mga issue? Kaya sabi, huwag kayo masyadong madikit sa mga pangalan na Jason. Ayan mo support. Ayan Kuya Mon, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa Familia Estrada. Familia Estrada. Ayan, thank you so much. Wala bang link ito siya? No? Hey, shit. Pasak na bahay ba ano niya? Ayan mga team hito guys. Madulas, pero matinik. Ay, nako. Pata sa Pamar. Ayan, Familia Estrada, please drop your link. Ito ba yung ano niya? Silipin ko na muna guys. Para mapin ko muna. Ayan, sige guys, magano na kanya basahin ko lang. Ayan, 200 subscriber. Ayan, sige. Naglit lang guys sa baba. Kung muna ito yung ating chatter para hindi naman siya mag... Pero may video ibaba ko rito. Saglit lang guys ha. Jake Rock guys, ingat sa work idol. Ayan sabi ni Strong. Isalin nyo na. Ako sa team hito, matinik din ako. Ayan, salin nyo na sila David to.
Ayan guys, maraming salamat sa inyo dyan. Welcome Lods Abet Solen sa Team Hito. Ayun. Kung payat ka, huwag kang papatol kay Papa Mar. Kuyado ka, baka mahiya kang bumangon, promise. Yan ba yung ano? Yan ba yung immunization? I-check mo na yung mga hito-hito. Ayan, video mo na ako, Lods. Ayun, maraming salamat sa Lods Strong Evil. Maraming salamat sa pagdalaw. May ano pala yan, may kailangan bago ka pumasok sa team Hito. Checkin mo na. Sino ba yung taga-check nyo sa team Hito? Si Papa Mar? So, ano yung binaba? Bakit hindi mo lumabas yung ano na? Ayun guys, pa-support naman natin guys si Pamilya Estrada, yung ating aking chatter. Lumabas ba? Ayan. Saglit lang naman yung kanya ano eh. Yung 216 yung kanyang bahay. Sige. Isalin nyo na ako sa team. Sa team Hito. Si Papa Mar, saan paring Pelcap? Ayan, si Papa Mar taga Himay. Si Papa Mar talagang taga. Okay, kaya nga si Papa Mar talagang taga. May taga-testing. Aba, iba din si Papa. May taga-testing pala ng mga kokomilan. Ano ba, may sokat ba yan? May, ano ba, may sokat yung gaano ka, no? May standard ba yan, Papa Mar? Ayun guys, support naman natin guys yung nakapin. Ayan. Ito maliit pa itong bahay nito eh. 200 Pamilya Estrada. Ang Estrada mo Espanyol to eh. Pwede ni ayan. Dahan ko muna to guys, saglit lang. Kaya maraming salamat sa inyo dyan sa PBGBG Papa Ma, Lods Zarcy, Lods Pelcap, Lods Abet. Maraming salamat sa support. Aba, mga ganon, mga 7. Standard talaga. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa inyo guys. 11 million viewers natin. May nakapin pa ko dyan guys. Support naman natin nakapin dyan sa taas. Aking nag-share. Kailangan medyo abot sa dulo ng ruler. Ayan, maganda dyan. Depende naman yan depende naman yan Lord Spellcap, depende daw sa paggamit yan. Wala naman daw yan sa haba ng ano ba yung ano ng hito na yan, yung ano niya. Depende daw yun sa ano ng hito eh. Baka masunog yung channel natin. Yan, 216. Yan, sige. Dapat 76 pataas ang hito para makasali sa 10 hito.
Si paring RC. Ayun, si paring RC may sima siya ang leader. Ayun, kailangan talaga may sima. Kasi mahito kasi na may sima din sa ano sa likod eh. Patay. Susunog tayo. Ayun. Ayun, patay. May dyan prepare ka pa. Baka sunog bahay na to. Pasahurin niyo muna ako bago niyo sunugin yung bahay ko. Hindi pa ako nagkasahod eh. Napalitan na lang natin ang dalag. Ayan guys, nilagapin, idikit muna ako. Sige, mag-comment na kayo dyan guys. Basahin ko na lang. Pag medyo lalaktawan ko na lang. Hindi ko naman naktawan yan eh. Pag medyo Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, Papa Mar. Ay, si Papa Mar talaga sa bigote pala ni Papa Mar. Si Papa Mar talaga sala nito eh. Ako kasi guys, sa palabiro din ako kasi baka masunog lang yung bahay natin eh. Sorry nyo naman ako eh. Sakit na tiyago sa inyo. Sige, mag-live tayo para lagi. Pagka nag-live si Lord Spell Cup eh, may si Lord Spell Cup okay na, nakaunang sahod na yan eh. Ay dapat 7 ang bulitas. Oo, dapat 7 yan. Paikot. Pati sa taas mayroon din. Ayan, sa birthday viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Ayan guys, pasok na kayo dito guys. Mayroon tayo dito mga hito. Kung sinong gustong, mayroon pa rin hito na na breed. Mayroon hito na native. Pero masarap yung hito na native eh. Mahito daw ng bulok. Si Sir RC, Sir Pelcap, Papa, ma-press hito. Ma-press na yung hito. Tama yan kasi mayroong mayroong butas na mapasukan yung mga hito nila dyan eh. Ayan, pa-support naman natin na campaign yan sa taas guys. Parang dito mataas yung subscriber nito, 216 pa rin Ayan, bago kayo magdikit sa mga hito yan, tapos sa kanya yung dikitan nyo na sa taas yan. Abisado niya Raisi yung mga hito na bulok Yan, strong Evil maraming salamat sa video dyan. Ayan, sige, pagkatapos siya sa Raisi, ipipin natin yung bahay mo na yan. Ay, bigyan ko lang ito ng ayuda muna sa yung aking super chatter. Malit pa yung bahay niya eh. Ano ba nabigay ko? Isa na lang. Ayun, sa 11 members natin yung maraming salamat sa pagdala. Olos Falcon, utak noon, bulok kami pa, Hineria. Ay, ganon? Sino yun? Wala kasi, hindi na ako kasi updated sa mga, sa mga tinira. Yan. Hindi na ako updated kasi sa, sa Chismis. Ano kasi ako yun sa politics na kasi ako ngayon Wala na, for sure, sunog na to. Nilakot tuloy ako ng Gonzarse. Kaya sabi ko niya, pasawarin niyo muna ako bago sunugin yung bahay. Kasi pwede ako makipagsabayan sa inyo pag nakaunang sahod na ako. Baka bukas hindi ko ito na mabuksan to Okay, pagkatapos niya ng live ko na wala naman yung comment niyan Automatic na wala yan. Parang dito mataas yung subscriber nito. Dikit ako na dikit nito, parang hindi umalis sa 216. Ano nangyari dito? Ayun, idol. Good PM. Tatay Renem, shoutout po sa iyo. Ay, may bulok din na masarap ha.
Di ba nakakita yung ano, ano ng mga ano, yung kanin at saka isda inahalo? So ano ba yun yung pagkain ng sa mga Pampanga? Ayun, love na kayo, Ma'am Rice. Oo. Love na kayo kasi bago ng presidente natin. Kaya bago na yung vice president, kaya may lablaban. Kumbaga, bubuon ha. Ah, di ba, Papa Mar? Uupo na yung bagong presidente. Lods Falcon, sarap makiat. Wala kasi ako views sa live ko. Huwag ka na makiat, Rice, dito na. Ay, masunog pa yung bahay ko. Ayan, mag-live ka, Rice. Live ka. Ayan, live ka. Pwede ka lumipat doon sa'yo. Live ka ba? Ako po, Anya. Ayan. Basta walang iyakan, ha? Tirahan lang, basta walang iyakan. Walang crying. Ayan, support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan. Parang dito tumatakbo yung ano. Ayan, Ma'am Rice, shout out. Sige lang, Rice, live ka lang dyan. Para pwede magdalaw sila ng Spell Cup mamaya, magano na. Parang Spell Cup, parang wala tayong nakaraan, ha? Magot yung medyo, Rice. Focus ka muna sa issue mo kasi dyan, yung mga bulok-bulok na yun. Matigas na ba? Yan. Maganda yung pang matigas na rice dyan. Pag matigas na, ibig sabihin pumapalo na yan. Wala na, hindi na ba umiiyak si rice dyan. Mamaya magsabi naman na, dinit ka itong channel ko. Hindi ako mag-live, boy. Ayan. Agoy, may nakaraan pala kayo, Ma'am Rice, ha? Yan, dati rin na Miguel out, shout out. Ayun, wala na bulok na surrogate na. Ayan. Ayun, maganda. Yan, sige. Ayan, mag-live ka, Rice, dyan para... Lord Sarsi, palivein mo si Rice dyan. Kasi doon, magko-comment talaga ako doon. Makabawi mo lang. Di Papa Mar, di ba? In love doon sa ganda. Tarini, shout out. Ayan. Ayan, support naman natin nakapin sa taas. Yan, papasok daw hito. Hindi ako makarelate kasi sa inyo sa mga bulok-bulok na yan kasi hindi na ako masyadong umano sa mga chismis eh. Ano kasi ako ngayon eh, sa mga showbiz. Sa mga ano ako ngayon eh, showbiz ako ngayon eh. Di ba Falco na yung lago sa akin? Sana ngayon eh. Ganda kay Ninang yan, Ma'am Rice, kay Ninang yan, si Lods Falcon. Talaga mapain ako nito na maaga. Agoy, my love, triangle pala kayo. Diyan Ninang vlog. Oo nga eh. Di showbiz totoo yun. Live kami, nawala sa baba. Di ko nirespeto yun. Sa River Cup, una siya may love sa akin, kaso busted. Yan, sa tatay ko yung Mon. Yan, dan sa nakapin, idol. Para masusunog talaga ang bahay ko nito eh. Kaya mag-live ka na, Rice, para doon naman ng mga team hito sila Lods RC, si Lods Spell Cup. Kasi hindi pa ako nakasahod eh. Para may love triangle yata. Magbati na kayo, Ma'am Rice, usap lang yan. Parehas na kayo friend, kaya peace na. Ayan. Sino kaya papaba? Bahala kayo dyan. Hindi ako relate sa mga bati-bati na yan. Sir Pearl Cup 27, una siya na in love sa akin. Tawa tuloy si Papa Mar. Ayun guys, support naman natin nakapin dyan sa taas guys, yung sinisipa yung pituan. Ayan, maraming salamat dyan sa 13 million viewers. Ayan.
Sorry lang, sana okay na kaso wala eh. Di ko habol views, Papa Mar. You know that. Ayun. Iba rin, tumandang ni Lods Balcon. Ay lalo siguro pag sumama ako sa team Hito. Oh, Falcon, limot mo na, my love. So sweet. Kaso nauwi na ako sa honey, my love. Wow. Yan. Misunderstanding lang yan. Love, love, love na. Ayan. Sino ba yun? Sabi yung Papa Mar. Anong issue yun? Hindi ko mag-get siya ano ni Raisi dyan. Ha? Hindi kasi ako updated eh. Kasi nakapokus kasi ako sa pagkakanta eh. Kasi may sasalihan kasi ako eh. 5,000 yung premium. Maraming baka maka-jackpot tayo doon. Oh, misunderstanding na yan. Pag-usapan, kung ano dapat pag-usapan. Huwag na wala nang parinigan. Ayun. Kasi pag lalong nagparinigan, eh, lalong umiinit yan. Oo. Dami akong mic, Raisi. Meron akong microphone. Yung kaya mo mag-ilan shoutout sa'yo? Kaya wag nang parinigan. Ayan, ma'am, Aling Nels, magandang shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Aling Nels. Ayan. Falcon, ako na nag-iinit sa iyo, ayaw mo na paakyatin. Ayan. Mag-live ka na lang, Raisi, doon para pupuntahan ng mga team Hito. Para pwede ako mag-ano doon, magbanat kasi itong live ko, hindi pa ito makabanat sila ni Lods RC kasi alam nila, di pa ako nakasahod eh. Kaya medyo control mo na yun si Papa Marta at si Lods Belcam. Ayan yun na, parang kasahod na ako. Kabalatan tayo sa baba. Kahit ito rin. Anak mong miyaw, ayan Papa Mar, anong klaseng bati? Ayan. Harang pa ako, ayan. Ayan, maraming salamat sa paharang mo niya, mahal ating Carmen. Wala pa din ako sahod. Ayan. Dumating na ba yung pin mo, Raisi? Pag dumating na yung pin mo, pwede ka na makasahod. Pero pag wala pa yan. Papa Ma, $100. Oo nga eh. Oo. Kahit makasahod mo lang tayo ng $100. Okay na yun. Ayan, Ma'am Nelda, mag-loud shout out. Ayun, Papa Mar, pasahurin mo ako. Wala pa nga 100 pin kaagad daw paliparan ni Falcon at Papa Mar. Oo, dapat may pin ka muna. Namatay na ba yung pin mo, Raisi? Basta bati-bati tayo. Ayun, sabi ni Papa. Ayun, maganda yan. Matagal nang mayroong pin-pin si Ma'am Raisi, no Lods Falcon. Oo. Pag puti ng uwak, Papa Mar, ay, yan, hindi kayo nagkamagkasundo dyan kasi pag puti pa ng uwak. Pero pwede na naman paputi. Marami may uwak na puti, ah. Alam. Sa Manila, pwede pa putiin yung uwak, eh. Lagyan mo lang yung pintura, yan, wag lang maulanan kasi kukupas yung kulay na. Ayun, pin sa utak, mayroon ako. Ayan. May shout out team Maliw-Maliw, sabi ni Papa Mar. Ayan. Shout out all Mar Nation. Ayan, sabi ni Ading Nels. Sir Z, yung hito mo ayos pa ba? Siyempre si Luzarci, sanay yan sa ano. Sa manok pa, kumikikig pa yan si Luzarci. Mga lahi kami ng talisayon. Alam mo yung talisayon? Yung buhok ko medyo may puti, may medyo ano. Yan mga talisayon. Ayun, mag-live ka kasi para mapagpalipad si Papa Mar. Ano pinita? Yan na Raisi, tinabasabi ni Papa Mar. Mag-live ka na, magpalipad si Papa Mar. Ay, sus, hindi ka mag-ano eh. Para dagdag dyan sa Tristan. Opo, Ma'am Raisi, sobrang tigas. Sumakay ka pa.
Ano sinasabi ko eh. Mag-unabisahan niya naman itong ano na to eh. Kaya mag-live ka na, Rice, para doon na tayo sumakay sa'yo. Ayan, bye muna for a while, may biyahe pa ako bakas. Ayan, maraming salamat sa iyo bukas. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lord Spell Cup. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, kasi parang hindi ka naman nagla-live na Lord Spell Cup ha. Live ka lang, tuloy ang laban. Sabado pa po, Amar. Kababalik ko lang work, hospital, tapusin ko paperwork, tapos live. Ayan. Oh, English yun sa Circle Cup ah. Oo nga. For a while eh. Sabi mo balat ni Circle Cup ah. Buhay muna for a while. May biyahe pa ako bukas. Yan. Yung mga taganong mga taglis. Ayan, sige Ma'am Royce, abangan ko yan. Ayan. Yan, Lods DJ. Hello mga kaibigan, pahiram ng thumbs up upcoming premiere. Yan, maraming salamat sa Lods Day 4G. Ayan. Ayun, Papa Mar at Carmen. Ayan, maraming salamat guys. Yan, ano dyan sa aking nakaano sa taas, yung aking super chatter. Bahala kayo dyan. Sabi nila sa kanina. Parang humihina yung ano ko. Mabagal pala yung ano ko. Nahuhuli siya. Ayan. Ayun guys, matamsak naman natin upcoming live ni Lods D4G. Yan. At RC Supremo, Circle ka, pakicheck baka dumugo ilong mo. Ayan, biyahing heaven pala si Let's Go. Yan, maganda, biyahing heaven. Sa langit wala ang fear. At RC Supremo at TG Official, baka abangan mo pala yan. Sige. Bossing Host, Falcon, salamat kayo. Yan, walang problema. Maraming salamat sa pagdalaw sa D4G. Salamat lang kayo sa pagdalaw sa aking live. Ayan. Magandang shoutout ulit dyan sa inyo sa 30 million viewers natin. Maraming salamat. Tamsak naman guys. Hindi na pa napalitan to. Palitan ko na to. Ay, pasensya na kayo, mahina kasi internet natin eh. Madam Nelda. Ayan. Shoutout sa Ma'am Scarlett. Ayan, nawala na hito. Ayan. Oo, okay na yan, nawala mo na yung mga hito kasi pagka bumanat kasi yung mga hito, masusunog tayo dyan. Kaya umalis na muna yung isang hito mo, biyahe pa bukas eh. Pahinga muna for a while. Dito pa ako, Ma'am Raisi. Dito pa pala si Lods. Si Lods Papamar. Dito pa pala. Ayan si Papamar, matibay yan. Matibay ang hito ni Papamar. Ayan, malaki na. 1.1k na. Ayan, patamsak naman natin guys. Premiere 150 days. So, 150 days pa pala tulad. So, tamsakan na natin yan. Ayan, Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Ayan. Strong Ebel, maraming salamat sa pa-BGBG dyan. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Lord Spell Cup, sa pagdalaw, sa pagkulitan dito sa aking live stream. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga team hito dyan. Alam naman natin yung mga team hito na yan, eh, madulas. Ayan, madulas, matinik. Nabutuloy ako. Yung hito ko parang 7-Eleven, di nasasara. Kahit halidiya ba? 7-Eleven kasi 24 hours yun. Eh. Dito nga, ano pa eh, 25 hours na. Ayun, sige, pay natin mamaya ang rice dyan. Yung kay Lods Jake. Ayan. Muisit Papamar, baka matigok yan. Maaga overuse. Ayan. O, pagka overuse yan. Yan ating nerds, maraming salamat. Ma'am Raisi. Ayan. Kuya Mon, Dan sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Ayan, support naman nakapin sa taas dyan, guys. Ayan. Yan, kung may mga premiere kayo nyan, guys, bababa nyo lang para mapipin natin, para matamsakan po natin.
Ayan, malustrid pa yan, Papa Mar. Ayun, hindi malustrid yan kay Papa Mar kasi pine trade yan. Naku, welding to. Oo, sabi ko sa'yo. Pag pine trade kasi yung mga hindi basta-basta malustrid yan. Ako naka-welding pala eh. Kaya matatag talaga yan. Ayan guys, support naman natin nakapin yan guys. Hello, D4J. Ayan, sa mga hindi pa nakatamsak yan. Support naman. Taglit na namin, tamsakan nyo lang guys. Tapos alis na yan. Yan, built-in pala sa kanya. Oh, built-in yan. Kaya ano yan, tawag nito, heavy duty. Yung kay Papa Mar. Tignan mo si Lord Spell Cup, medyo hindi siya medyo heavy duty. Maaga siya nag-mauna. Ito stainless ginamit ko, Ma'am Ricey. Oo, hindi kinakalawang yan. Ayun, aning Nels. Yung stainless mo nag-fade na. Bakit nag-fade yun? Hindi yan matibay pag stainless. Kaya ko tayo RC, pagod na. Kaya kailan sa RC, tumutusik pa yan. Kaya parang underestimate nyo sila sa RC Baka magulat na lang kayo. Baka talunin pa si Papa Mar niyan. Hindi nakatindig si TRC. Ay. Sabi nga nila, don't judge the book. Sabi nga nila. Nata ka ni. Parang gusto niya kasunugin yung bahay ko. Pag nasunog itong bahay ko, Ricey, i-hide ko kayo lahat. Ayan, Papa Mar, may kalawang na yan. Oo, yan yung sinilot sa asin, napapahinga na yun. Ayan, ating guys, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Pasupport naman natin, patamsakan. Ano ba yung binaba ni Ryzie dyan? Saglit lang. Ayan, maraming salamat dyan. Nagdalaw guys sa Kailas. G4G. It's me, Lucky. Kumusta? Yan, okay naman, Laz. Papa Mar, abonado pa sa gamot. It's me, Lucky. Kamusta? Yan, mabuti naman, Laz. Ayun, kamusta ka naman dyan? Ayan, sige. Sige, ping ko na ito kay Lodge Jake kasi nakalikit na ako rito. Ayun guys, pasupport naman natin yung bahay ni Lodge Jake. Ayan, bibing-bibi pa yung bahay niya. Papa Mar, malugi ka pa niyan. Hinotel mo yung oras, tumakbo, walang nangyari. Haba. Okay na, in-underestimate nyo talaga si Ayun guys, support naman natin nakapinya kay Lodge Jake. Ayan, sa 30 million viewers natin dyan, maraming salamat sa pabigibili dyan, sa pagkulitan sa Papa Mar. So maraming salamat din kay Lodge RC. Ayan, nakadaraw din kayo dito sa aking live stream. Isang karangalan po. Sa Team Hito. Team ito, pagka yung sunog yung bahay natin. Pasawarin muna tayo. Oo, tamo. Napanood niya akong balita eh. Oo. Napanood ko na balita.
Yung kanilang CR kasi parang kawayan. Alam mo yun, sa probinsya yung kawayan lang yung CR na. Yung parang ano, sa ilalim may hukay. Ay, magtuloy ko na, masunog tuloy yung bahay ko nito. Tapos pamamahal kasi, sakyan pa lang, bakbakan na eh. Ay, nako. Yan ako, good night na Lods Falcon. Ayan. Sige Lods Papa Mar, maraming salamat ulit sa pagdalaw. So, kay Papa tuloy. Kay Lods RC, ayan, maraming salamat sa pagkulitan niya sa baba. Kay Lods Welcome din, kay Lods Abet, ayan, maraming salamat po sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, sa pagkulitan niya sa baba. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, sige, pasahurin niyo muna ako guys para magbakbakan tayo dyan sa baba, magsunugan tayo. Ayan, good night Papa Mar. Team Maliw, good night. Ayan, sige. Good night Papa Mar. Sabi ni Resi dyan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa pagdalaw. Kay Lods Welcome, kay Lods RC, ayan, kay Lods Abet, kay Papa Mar. Ayan, maraming salamat. Pagkulitan dyan sa baba. Ayan, mag-ingat din kayo dyan, siyempre. Ayan, good night Papa Mar, sabi ni ating Nels. Good night. Oh. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Ma'am Ricey, ayan. May nakapin pa ako dyan. Support naman natin guys kay Jake. Ayan. Silipin nyo ng kanyang bahay guys para makita nyo kung ilan na yung ano niya. Ayan. Lord Strong Ebel, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Naka 1 hour and 31 minutes na po tayo. Bilis ka ng oras, ano? Papa Mar, pag ako inaway, kasalanan mo, Char. Huwag na kayo mag-away-away kasi wala mo ka na madulot yan. Sakit sa ano yan? Sakit sa damdamin mo. Strong Evil Dan. Ayan, maraming salamat. Oo. Hindi na uso ngayon yung away-away. Mahirap kasi pag may kalaban kayo guys. Bibigay ng ano yan, sama ng loob. Ako bahala sa'yo, Ma'am Ricey. Oo. Ayan, pasensya na kayo guys. Ayan, nag-ano tayo, minom na ng tubig. Ayun, sige po, Papa Mar. Ingat dyan. God bless. Ayan. Good night sa lahat. Ayan, maraming salamat sa iyo, Papa Mar. Ayan, siyempre, good night din sa iyo, Papa Mar. Ayun, Ann Carlos Vlog, Miguel shout out po. Ayan. Alright, yan, tumahimik bigla. Ayan. Ayan, may binaba si Loves Art Channel. Ayun guys, pasupport naman natin nakapin dyan sa taas kung di pa yung nakatamsak. Ayan, maraming salamat ulit dyan sa inyo guys sa pag-support. Ayun, kay Lods RC, Lods World Cup, Lods Abet. Ayan, kay Papa Mar, maraming salamat sa pagdalaw. Sa Team Hito. Ayan, Team Hito yung team nila eh. Nakadating dikit na kayo sa Lods Art Channel. 800, ano ka na pala, no? 800. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan na 100 pala yung bahay ni Lods Jake. Ayan, para mapin natin mamaya si Lods Art Channel.
Ayan, so 6 million viewers na. Maraming salamat ulit dyan sa inyo dyan. Ayan. Ayan, maraming salamat din sa pabibigyan niyan sa baba. Ayan, kay Ma'am Scarlett. Ayan, sa lahat ng dumalaw guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, kay Lods, kay Strong Evel, ayan, maraming salamat sa pabibigyan mo dyan. Kay Ma'am Lonites Vlog. Ayan, maraming salamat. Kay Rizzy Jan. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan taas. Support naman natin si Lods Jake. Ayan. Ayan, kaibigan din po natin yan sa Mardination. Ayan, support naman natin yung kanyang channel. Nandito pa yan. Sa baba din si Lods Art Channel. Support naman natin yung kanyang channel. Ayan, shoutout din sa lahat ng mga kaibigan po natin dyan. Shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat kay Ann, Ma'am Carlos Miguelao, shoutout po. Ayan, baba ka po Ma'am Ann ng iyong bahay. Baka hindi pa ako nakamihiram pa ako hindi nakadikit sa'yo. Ayan. Tama-tama, naka 1 minute na po tayo. Ayan, sa 6 million viewers natin guys, pa-support naman yung nakapin sa taas. Ayan. O, hindi pa kayo nakatamsak dyan guys, kung nakadikit na kayo. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, para mabigyan din natin ng silos, so hindi pa nakadikit. Ayan, baka hindi pa nyo nabigyan dyan to si Ayan. Ayan, Ma'am Scarlett, baka hindi yung patunano si Art Channel. Ayan, baka mayroon ko pa hindi nadikit sa kanya. Ayan. Siyempre guys, pakita mag-ano yun para may madikitan din natin sila sa Art Channel. Ayan. Naka 1 hour and 38 minutes na po tayo. Yan na rin, Nels. Maraming salamat sa pabidji-bidjian sa baba. Yan guys, kung gusto nyong kumanta, panay naman nanon din naman sila na. Sige, kanta na lang ako mamaya niya. Awag na po na, para dami na lang akong CPR mamaya naman. Ayan, maraming salamat din kanina kay Sir The Familia Channel. Ayan, siyempre baba ko rin ulit yung kanyang bahay guys. Malit pa tayo. Dito kanina yun. Mahirap kasi minsan mag-ano eh. Ayan. It's me, Lucky. Ayan, sige. Sisilipin ko nga itong bahay mo, Lods. It's me, Lucky.
170. Ayan. Sige, di kita Lods ha. It's me lucky. Ayan, sa 10 million viewers natin yan. Shield. Ayan, sa touch nyo dyan guys. Ayan, pa-support naman natin si, nagbaba si It's Me Lucky. Ayan. Ayan guys, support naman natin si, yung aking super chatter kanina, si Familia Estrada. Ayan, i-click nyo po yan guys. Yung kanya, hindi pa niya kadikit dyan. Dikitan niya, iwan lang po kayo ng bakas. Ayan guys, may naman si Rice dyan. Ayan guys, para mapipindi natin mamaya yung iba nating mga may naman si It's Lucky. Ito nyo na guys, para kahit isang dikit na. Bomba, Birada, Public Mayday. Nagbodos ka Falcon. Saot kamayan, basi ka sandal, magwaswas saot, kay mo si DJ Bongbong Idol. Ayan, pangalaman dikit sa Lods, It's Me Lucky. Ayan. Ayan guys, may nakapin ako sa taas dyan guys. Support naman natin nakapin. Pati pa yung nakadikit yung kay Lods, ano? Ayan, dito to Samsak Harang. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Samra. Guys, padikit naman natin yung sa Lods Art Channel. Ayan, dati na kasi nayodama sa Lods Art. Hindi po iwan na po kayo baka 670 po lang ng bahay. Kung may mga tira-tira pa ko dyan, bigyan nyo naman siya kahit lang. The best music mix all year on the DJ Bongbong Remix. Ayan, maraming salamat dyan guys sa pag-ano kay Lods Art Channel. Ayan. Ayan, maling Carmen, may shoutout po sa'yo. Ayan, may nakapin pa ko dyan guys. Ayan, kita nyo naman si Lods. 8 million viewers natin dyan, maraming salamat. DJ Bongbong Remix. Silipin ko na to guys ha, hindi pa ako nakamikit.
Ayan guys, pasupport naman natin nakapin sa taas dyan. Ayan, habang ako po ay nagdidikit-dikit din sa kanya. Yan, mahal din Carmen, maraming salamat. Iloilo Beats Club. Yan, Nono nyo, pagod na thumbs up, Lods. Ayun, maraming salamat sa iyo, Lods, Nono. Maraming salamat sa pagdala. Ma'am, sa yung channel, maraming salamat. Ayan, Lods, pangatlong dikit sa iyo, it's me laughing. Musta na, Lods, Nono? Salas na mga ating awig na kaibigan yan. Salamat sa pagdala, Lods, Nono. Hindi mo nabutan pala pumasok dito yung mga team hito eh. Yung mga team hito. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, support naman natin nakapin sa taas kay Lods, it's me Lucky. Ayan. Pamilita sa channel. Basta DJ Boom Boom, the best. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan, guys, yun na ako lang siya. Tingnan ko kung hindi ako nakadikit. Yung aking super chatter ko na. Iloilo Beats Club. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Jill. GGL Vlogs. Napadaan lang lang back to work. Ayan, maraming salamat sa iyo sa pag-share na yung blessings ng Jill. Thank you so much. Ayan. Salamat sa pag-share. At sa kay Lods sa world. Ayan natin siya. Thank you pa, Ma'am Jill Vlogs. Sige, baba kayong bahay ni Ma'am. DJ Boom Boom. Go to China. Oh, Jill, so 165. Mga lumang make-up ko, team. Break. Wala pa palang jacket. And thank you ulit sa iyo, Ma'am GGL Vlogs.
moderator ka naman, ano? Dito ako ngayon sa ano mo, mga lumang make-up ko. Tina, try kong maganda pa din ba? Ayan, thank you sa iyo, ma'am nabubulol tuloy ako. GGL Vlog. So, pag-share na yung blessing, ma'am, maraming salamat ulit sa iyo. Thank you so much. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Yung harang ulit, maraming salamat, mahal din Carmen. Iloilo Beats Club. Ayun guys, support naman natin si Ma'am GGL Vlog. Ayun, nakapin sa taas guys. Binaba ni Man Maker. Ayan, sige Ma'am GGL. Maraming salamat ulit sa iyo. Hindi kita habang ka na ako. Harang ulit. Ano ba napindot ko? Ba yata napindot ko? Please, ito pala dapat. Yan. Maraming salamat sa iyo, mahal Aling Carmen. Ayun guys, may nakapin pa ko yun yung aking nag-share ng kanyang blessing, si Ma'am J. Maraming salamat ulit. Dating dikit na Ma'am J. Ayan, sa kaya loads, ano yan? So, ayan, thank you so much. Ayan. Ang dating dikit, ayan, 819 views. Ako, 1,666 subscriber. Taas pa sa akin. Guys, pa-support naman natin si Ma'am, si Ma'am PGL. Iwan na kayo ng bakas guys para mabalikan niya rin po kayo. Ayan, makimbot-kimbot kayo ng inyong mga baywang dyan guys sa baba. Yung Kuya Mon, magkita shout out. Done watching Ma'am JGL. Ayan, maraming salamat sa iyo Kuya Mon. Thank you so much. Aniwan na po kayo ng bakas kay Ma'am JGL. Yung thumbs up dikit, Ma'am GGL, sabi ni Ma'am Scarlett. Ay, maraming salamat sa Ma'am Scarlett. Done watching, sabi ni Ma'am Carmen. Ayan. Kuya Mon, maraming salamat din po sa iyo. Ayan guys, naka 1 minute and 1 hour 55 minutes na rin po ako. Sorry, para makapag... DJ Boom Boom on the mix.
Ayan, didikita ko lang ito si Ma'am BJ. Ano yung hindi pa nadikit sa akin? Yung Kuya Mon, maraming salamat sa pag-BG-BG mo dyan. Ito na ako magbigay. Thank you. Ayan, welcome sa iyo, Ma'am BG. Ayan, maraming salamat din po. Ayan ang pagpalang madaling araw, Lods. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Myong, no? Mapagpalang madaling araw din po sa iyo dyan, Lods Myong, no? Maraming salamat sa pagdala ulit. Ayan guys, support naman natin nakapin sa taas guys, si Ma'am Gigi. Ayan, yung aking support chatter. Maraming salamat sa Ma'am Gigi. Ayan, kung gusto niyo sumayaw niyan guys, kimbot niyo yung mga baywang niyo dyan kung sumasakit na. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW niyan, mga fan base mo niyan sa base, mga shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagdala ulit sa aking live stream. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Ayan, tamsak dan host. Ayan, Ma'am, sa Steph family, maraming salamat ulit sa pagdalaw sa iyo, Ma'am. Pagdalaw ulit dito sa pagdalaw pala po. Ayan, thank you sa iyo, Ma'am. Tamsak dan host. Ayan, maraming salamat po. Ayan, si Ma'am Sister Dum kay Lolo Bigs TV po. Kami nagkita-kita. Ayan. Ayan, magandang gabi, host. Harang, ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Simply Bichay. Maraming salamat sa paharang niyo po dyan. Ay, wow, watching from atin, Grace. Ayan, Grace. Ano pagbasa? Bisaya. Bisaya. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am, sa pagpanood dyan sa Greece. Ayan, Greece. Mga palanan medyo tigasan natin kasi ang pronunciation ng mga Ilonggo guys, medyo matigas. Sa atin, Greece. Greece. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Simply Bichay. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa ulit sa inyo. Ayan, sige Ma'am Steph, babayan natin, pipin po natin bahay mo para mamaya. Tawa tuloy si Ma'am Simply Bichay. Tapusin ko lang ito guys, likit kayo Ma'am. Ayan, sa nakapin guys, support nyo naman si Ma'am Ma'am GGL Vlogs. Ayan. Para mabilis pa yung ating bakba. Tawa ako sa iyo, host. Ganun talaga kasi pagka, mo naman kasi host, medyo Bisaya kasi tayo. Lunggo ba? Salita. Atin, Greece. Maraming salamat dyan guys sa nakapin. Support naman natin si Ma'am. Para tawanan tuloy ako ni Ma'am. Ayan, sige, share na silip din pa para magdagdagan watch hour ko. Ayan, wala ka pa lang watch hour. Sige Ma'am Simply Bichay, silipin po natin yan sa'yo. Ang problema yan, silip lang pala eh. Silipin natin. Ano ka pa monetize Ma'am Bichay? Ayan, sige. Silipin natin. Ayan, nagbaba din guys si Ma'am, sa Steph's family. Ayan guys, supportive din po yan. Ayan. Nakikita niyo po yan sa mga sister doon. Kay Lolo Bigs TV po yan. Lagi kami nakita-kita. Ayan. Ayan.
Di pa, kalahati pa kulang. Yan, sige ma'am system, mag-ano ka lang, direct live ka lang tuwing gabi. Oo, para mabilis yung ano mo. Yung iyong watch hour. Ano lang gawin mo? Hi! Ko si N. Ayan. Sige, para bigyan ko si ma'am. Ayun, Kuya Mon, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan. Wala na tuloy music natin. Ayun, tapos na tayo. Ayun, tapos na rin kayo dyan guys kay Ma'am Gigi. Ayan, siyempre maraming salamat ulit sa Ma'am Gigi. Nabigyan na natin sa Ma'am Gigi ng apat na bigay. Siyempre, ilan na ba siya? Ayan, 660. Ayan, sige. Okay na po yan. Parang may discount natin. Oo nga, ma'am, Simply Bitsay. Ganun talaga. Pagka medyo ano, may ano yan, may sayawan. Para malibang-libang naman kayo dyan sa baba. Nagagalit sa mga natin. Ayan, maraming salamat dyan ng dikit guys kay Ma'am Gigi. Maraming salamat din sa pag-share ng yung blessing Ma'am dyan. Ayan guys, ipipin po natin si Ma'am Steph para mag-ikot-ikot po tayo. Ayan, sige, silipin natin yan ma'am kung hindi pa tayo nakadikit yan. Ayan guys, dikitan nyo po si Ma'am. Ano? Mag-iwan na po kayo ng bakas. Yan, nagbabalik po yan siya. Yan ako isisilipin anong pa rin siya. Sahod ka pa. Ayan, chat-chat yan Ma'am Bichay para kung medyo masakit yung baywang, pwede mo ikimbot-kimbot. Baka mapadukan ako ng amo ko din kusina na ako'y tawa ng tawa. Baka madagukan. Sabihin mo lang yung amo mo, sabihin mo, may niisip lang ako. May niisip lang ako ma'am, kaya pa napatawa na ako, may niisip lang ako. Baka madagukan ako ng amo ko din sa kusina. Diba? Yan guys, support naman natin si Ma'am Dezes. Ayan, hindi pa kayo nakadikit guys. Iwan na po kayo ng bakat. Ayan, ba ako nakadikit na ito. Pa-views naman guys, 8 views pa lang siya. Ayan, pa-views naman ang kanyang ano guys. Kung nakadikit na kayo, pa-views naman guys. Ayan, 8 views niya. 7 thumbs up. Ayan. Views nyo naman guys, kahit 1 minute lang po guys. Para ipin natin mamaya kay Ma'am Dansa Nakapin, kay Ma'am Simple sa kanyang watch hour din. Para medyo madagdagan yung kanyang watch hour. Ayan. 7, 8 thumbs up. Ayun guys, patamsakan naman natin si Ma'am Steph family. Ayan. Ayan, unang dikit sa Ma'am Steph. Panoorin ko na ito kahit 2 minutes live video mo. Ayan. Para sa inyo watch hour. Yan, Simply Bitsay, full watch po sa iyo, bagong dikit ma'am. Ayan, maraming salamat sa iyo ma'am sa Steph family. Ayan, supportive po yan guys. Sila po yung mga nakakasama kami nyo doon kay Lolo Bigs TV pag nila-live. Ayan, daraw din po kayo kay Lolo Bigs TV. Ito po kaya ayan, si Lolo Bigs TV sa This is the mix of DJ Bongbong. gusto nyo makarinig na makantahan na maganda doon. Salamat po host. Ayan, welcome. Ayan. Gusto nyo mga gandang boses doon guys. Si Lolo Bigs. Ayan guys, yung aking mga member. Ayan. Hindi ko ma-indicate yan guys. Iwan lang po kayo ng bakas. Nakikita nyo po yan sila nagbabalik yan. Ayan, nakikita nyo po yan guys, ang binaba ko guys. Ayan. Ayan, mga masisipag magbalik yan. Ayan. Nandito ko ma'am sa Stefan, nag-play ako ng video.
Ngayon, pa-support naman natin kapin sa taas, guys. Hindi iwan lang po kayo ng bakas. DJ Bombom, the best. The best na mapasahod ka ba? Ayan, dati dikit po kay Ma'am Carmen. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Desester. Tingnan ako na kayo hindi nakarikit sa dikit ko pa sa akin. Dikit na. Yung ka na. Alam sa 6 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ma'am Simply Be Try. Sige, Ma'am Simply Be Try naman. $9 million. Ang pabyo namang nakapin, guys. Kuya Mon, dan sa'yo. Ayan. Sige, maraming salamat sa'yo, Mama. Palitan natin yung music natin. Para maiba naman. Puro na lang disco. Hindi kayo magsasawa din kasi kayo sa disco, guys. Para maiba naman. DJ Dingdong. Idol. Yung host binaba ni Nightbot, naka-private bro. Yung bro ni Weldy mo. Ay, ganun ba? Naka-private pa yan. Yung video niya siguro yun. Ito nga sa lipig ko. Ah, okay. Naka-private na nga. Sige. Palitan ko na lang yun yung ano ni Bro Noel. Basa na ka-hurricane. Wasado. This is the mix of DJ Dingdong. DJ Dingdong. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa nag-ano kay Ma'am Ayan, dikitan nyo lang yung guys para pagka nag-ano sila support. Guys, bibigyan po natin si Ma'am Simply Bichay para sa kanyang watch hour. Silipin naman natin guys sa kanya. Hindi natin kahit ano. Maraming salamat sa inyo Ma'am Desester Family. Thank you so much sa pagkakas guys. Sigurad po guys sa mga para DJ Dingdong. Idol. Ayan, parang dikit sa'yo Ma'am ano. Panoorin ko na itong video mo.
para sa views ano sa Watch Hour. DJ Boom Simply Bitchay Chicken Burger Stick. Ayan guys, support naman natin. Patuloy naman tayo yung video ni Ma'am Bitchay para sa kanyang Watch Hour guys. Ayan, para bago tayo mag ano guys, support din po natin si Ma'am Powered by DJ Boom Exclusive. Onion. Tatlo na to. Full fact po kay Mama Simply Bitchay. Sabi ni Mama sa Steph Family. Maraming salamat ulit sa Mama sa Steph Family. Pasilip naman guys yung ano para sa kanyang Watch Hour. Ayan. Chicken burger stick. Baybayin natin siya. Onion, mint, and olive oil. Oh, may mint pa. Sarap niya na. Tapos i-blender. Siya po ay nasa ating grease. Ma'am Simply Bitchay sa ating grease. Ayan, Ma'am Marlo. May gilawad shoutout po sa iyo. Host, sabi ni Ma'am Marlo. Maraming salamat sa pagdala. Ma'am Marlo Francisco Vlog. Kumusta naman, Ma'am Marlo, inyong Watch Hour? May dumadagdag ba sa inyong Watch Hour? Ayan, support naman din. Shout out, host. Ayan, Mars Gigi. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Mars Gigi. Maraming salamat sa pagdala ko. Nakalive ka rin. Ayun guys, support naman natin yung nakapin sa taas si Ma'am Simply Bitchay para sa kanyang Watch Hour. Kalahati na pa lang daw yung kanyang Watch Hour. Siyempre guys, kailangan din niya maabot yung 4,000 Watch Hour. Shout out sa lahat and stay home, stay home. Ayun, salamat sa iyo Ma'am Marge. Alam naman natin guys, napakahirap talaga pagdating sa Watch Hour. Oo. Ayun Ma'am Marilo, maraming salamat. Kasi lahat tayo dyan nakapagdaan dyan sa mga ganang bagay. Kaya alam natin kung ano kahirap pag buo ng Watch Hour. Live lang every evening, every day. Ano yun? Sa kabintan. Ilang minutes ba itong video mo? No? 5 minutes. Puso'y tunay kang nag-iisa. Ayun. Siyempre, okay na. Maraming salamat sa pastayam niya, Ma'am Zestes. Yan guys, inano ko lang to si Ma'am, ano? Si Ma'am, para sa kanya. Ko na lang ito yung mga hindi ko pa nalipid. Grabe ang harang ko, 34 minutes. Ang haba. Kaya ano na yan. Harang silang mahaba dyan. Yan sa 7 million viewers natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ito naman tayo kay Ma'am Simply Bitchay. 5. Ayun guys, support naman natin nakapin dyan sa taas si Ma'am Simply Bitchay. Siya po ay nasa atin grease. O, diba? Atin grease. Shoutout din dyan sa iyo, Ma'am Marla. Ma'am Marge, Gigi, maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa pagkakas. Ma'am Steph, maraming salamat sa pag-BG-BG. Parang wala itong live si Lolo Bigs. Wow! Kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayun guys, tikitan nyo rin po yung binaba ko dyan guys. Binaba ni Thunder. Si Lord Salde
Lord Salve 7. Ayan. Ano din guys, nagpingala pero nagpapaangat din yan. Iwan lang po kayo ng bakas guys. Iwanan nyo na ng pangalan doon para mabalikan niya po kayo. So Lord Salve 7. Ayan. Tumutulong din yan guys. Supportive yan. Yan dati nag-help din sa akin Watch Hour. Basta Team Boyog, Gapauyog. Ayan, Bitsaidan full pack with Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Marge. Ayan, sige, babalikan ka po yan, no? Ayan, Ma'am Bitsai. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Yan guys, sabi naman ni Thunder guys, pasupport naman natin upcoming yung Lolo Bigs yan. Iwan na po kayo ng bakas doon sa kanya. Okay na po yung kay Ma'am, ano? Upcoming live Lolo Bigs. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marge. DJ Rodski, the best. Yan guys, may binaba din si Thunder TV yung connect kay Lord Salve 7. Iwan na po kayo ng bakas dyan guys. Basta Team Boyog, Gapauyog. Ayan, Ma'am Bitsai. Ayan, dito tayo pang apat na yata ito na Bitsai. Sabi ko nga yung binaba. Binaba ko nga yung Bitsai. Dito ako nakalikit dito. Premiere niya pala ito, premiere. Guys, patamsak naman sa binaba ni Thunder upcoming premiere para ni Lolo Bigs yan. Patamsak din naman yan kay Ma'am Bitsai. Ayan, para sa kanyang Watch Hour. Iwan lang po kayo ng bakas kay Lolo Bigs kasi nagbabalik yan. Gusto nyo makarinig ng mga awitin na kakaiba sa inyong pandinig. Galawin niyo si Lolo Bigs. Ma'am Steph, maraming salamat sa iyo pabigibigay dyan. Ayan. Tapusin ko lang naman to guys yung ano kay Ma'am, ano, kay Ma'am naka 2 hours na rin po. DJ Rodski, the best. Ayan, may support nyo naman guys ang kay Zalri, ang binaba niya, no, ni Thunder na Salve. Ayan. Pitutin nyo yan guys. Ayan, yung mga grupo namin yan, yung mga team loyal. Ang layo nyo rin nyo kay Lolo Bigs, tamsak. Team loyal yan, si Lord Zalve 7. Dan tamsak po Lolo Bigs. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Steph family. Ayan, si Ma'am Bitsai baka sa kusina yan kasi nga nagluluto na yun siya. Tawag na siya ng tawag doon. Akin ka na lang, pwede ba? Ay, ayan, pang-vlog sa Mama. Okay guys, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Bago natin yan yung ano guys, ayan, tataman naman natin. Pakisabi na lang.
60 thumbs up. Chicken burger stick. Sige. Ayan, Dan, tamsak bagong dikit sa'yo, pasukli po, salamat. Ayan, Ma'am Marge, ayan, nagdikit sa'yo si Ma'am The Sestef Family. Ayan, Ma'am, The Sestef Family, ayan, lagi rin nag-live in every night. Yan sila ni Ma'am Marge. Mga supportive din po yan sila. Support po natin bawat mga ano guys, para ikot-ikot, para pagka nag-live, dadalaw din sa mga live po natin. Ayan. Yan guys, maraming salamat na nadikit dyan kay Ma'am Simply Bichay. Siyempre guys, pipin ko lang ito muna tapos kay Dodo Big para makapag-ano rin kayo. Dan sa nakapin, ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Scarlett. Ayan guys. Tapusin ko lang ito kay isang dikit na lang ito kay Ma'am David Sai para sa kanyang okay po host. Ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Stefan. Chicken burger stick. Love, CJ, naka-live ka ba't mo binaba? Okay lang yan. Ayun guys, support naman natin si Ma'am Simply Bichay. Sige guys, bago tayo mag-ano, para ano, ayan, maraming salamat sa iyo Ma'am Sestef. Hello Ma'am Scarlett Vlog. Ayan, sabi ni Ma'am Sestef. Ayan, dito tayo nakita-kita tayo yung ni Ma'am Sestef dun sa Nilo Bigs. Please na ano natin yung ano niya. Dan Paul Plak, Simply Bichay. Maraming salamat sa iyo Ma'am Marilo. Ayan, iwan na po kayo ng bakas guys kay Ma'am Bichay. Iwanan nyo na doon na palkol para ano, balikan nyo. Para alam nyo ko kayo. Salamat sa inyo. Salamat sa Simply Bichay. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa padikit kay Ma'am Simply Bichay. Ayan, nakatapos na rin akong ano sa kanya. Ayan, para makano. Ayan guys, pipin ko naman, hindi pa yung nakadikit. Pinaka-supportive to si Lord Zalde Zeben. Ito guys, medyo busy lang ito. Pero tumutulong talaga to pagka hindi na siya busy. Ayan. Dito rin po ako nagpapatulong sa kanya sa aking watch hour dati. Kita nyo yun guys, iwan na po kayo ng bakas para masablihan niya po kayo. Kasi busy po yan, pa-BG-BG lang yan minsan dyan. Kasipin natin si Lolo Bigs. Patamsak naman guys, ayun, sige Ma'am Marilo, tamsakan po natin yan. Ayan. Ayan Ma'am Marilo, kagabi doon ako sa live mo, nag-video ako. Oo, yun guys, si Ma'am Marilo, nangailangan din po ng watch hour po yan. Kuya Mon, maraming salamat sa iyo. Ayan guys, matamsak naman dyan ng kapi. Kung di pa kayo nadikit, dikitan nyo. Kung di pa kayo nakano, ayan, iwan na po kayo ng bakas. Welcome sa iyo Ma'am Marilo. Welcome po. Ayan, premiere 3 days. Ayan, sige Ma'am Marilo. Ito na pala si Ma'am Marilo. Tamsak na rin pala iba ko dito. Thunder. Ito na lang hindi pala. Thank you host. Ayun, welcome sa Ma'am Simply Bichay. Kalahati ng ano mo, ano? Sige Ma'am Simply Bichay. Pagka may time ako, i-play ko rin paminsan-minsan yung video mo. Kasi po piniplay ko yun si Ma'am Marilo. Saka si Ma'am Ruby Apal. Extra kita play kahit isang gabi lang. FLM 2 Lada Samsa.
Guys, support naman natin nakapin dyan sa taas. Ayan. Napatamsakan niya naman ni Ma'am Marilo. Bakit ni-hide ko? Ano doon? Hide tayo. Ala, mali. Sa channel Lods FLM ha. So balik kita mamaya, saglit. Mali yung ano ko. Pindot ko, akala ko at moderator dapat. Ayan, sige na Lods, ito na. Ayan. Comment ka nga ulit. Dan sa nakapin ng What's Our Bakas. Ayan. Ayan, pasensya na Lods, napindot natin na. Ayak ko lang. Ayan, okay na. Sorry. Mami, ay! Baka hide ko naman siya. Ayan guys, support naman natin nakapin din sa taas guys, si Lods Aldez 7. Wala po kayo ng bakas dyan guys. Ayan, Mami, ay, mayroon ka ng jacket. Ayan, pasensya na po, ma'am. Umiyak tuloy si mama. Ayan, Mon, maraming salamat sa iyo. Ma'am Steph family, maraming salamat sa pabili-bili dyan. Kay Ma'am Simply Bitchay. Ayan. Sige Ma'am Simply Bitchay. Play din kita minsan. Oo, kaya nga, baka mapindot. Yo, Dan, harang. Ayan, maraming salamat sa Ma'am G. Ayan, pa-view po host. Ayan, sige, view po natin. Ayan guys, iwan lang po kayo muna kayo ng bakas dyan sa taas. Ayan. Pagka, para... Sunod sa 7 supportive yan guys para mabilis po tayo sa ating pamamalakad dito sa ating guys, support naman yung nakapin sa taas guys para pa-view po host. Ayun, sige, view natin yan sa'yo. View na natin sa'yo. Maraming salamat sa'yo my friend. View. Ikaw pala to Lods. Niyak ka tuloy. Diyan na, ay may pre. Ikaw pala to pre. Pasensya na pre ha. Sa'yo pala yun. Tago ko. Mami ay. Alam, dito na lang ang papakita. Pasensya na Mami ay. Ganito talaga ako. Nagtatago talaga. Pre, pasensya na pre. Sa'yo pala yun pre. Yan guys, support naman natin yung binaba ni FM25 Lover. Yan. Hindi kayo magsisi dyan. Pag yan dinigitan nyo. Pwede nyo mahalin. Pero hindi nyo pwede angkinin. Yan pre, 5,524 to pre. Yan, pasensya na pre, hindi na ako nakadalaw sa live mo ha. Maraming salamat. Yan, forever mind ladder. Ayun guys, yung binaba din si Lods, pero tamsak naman natin. Yan, tamsan natin dikit sa dating nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo pre. Maraming salamat ulit sa pagdalaw pre. Ayan, maraming salamat dyan guys ang ticket kay Lods Aldez 7. Ayun guys, patamsakan naman natin to. Ayan, matamsak naman guys nito kay Lolo Bigs TV. Ayan, upcoming premiere niya po guys. Iwan na po kayo ng bakas kay Lolo Bigs. Ayan pre, mga Lods, shoutout ulit sa iyo pre. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, Forever Mind Lover Dan. Ayan. Tamsak sa nakapin dating dikit. Ayan, maraming salamat. Kuya Mon, maraming salamat sa PBG mo dyan. Ayan guys, matamsakan naman natin yan si Lolo Bigs TV. Ayan. Para wipin natin si Ma'am Marilo. Pag-view niya naman kay Ma'am Marilo guys. So yun natin yung WhatsApp. Nababa din si Mami Ay. Ayan, Mami Ay. Ayan, kay Lolo Bigs din po ito si Mami Ay.
Ayan guys, ang binaba ni FML. Ayan, subukan nyo yan guys. Subukan nyo yan mahalin guys. Sukulihan kayo ng tapat at sapat. Di ba pre? Mami ay may binaba ka bang ano mo? Kutsahan na lang mami ay. Ayan mami ay mabaka ng link mo para ipipin ko mami. Kasi mayroon pa akong ikikit 111 110 ka na pala. Hindi kita nakita kahit mga 5 o 4 lang. Video pa yan. Yan ma'am Simple Bitchay, maraming salamat sa iyo ma'am Simple. Baba mo lang yung link mo ma'am Simple Bitchay, baka yung iba natin yan din nakaabot pa para maano rin. Ayan Maria YT, maraming salamat sa iyo Mayang. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan. Patamsakan naman natin yung upcoming premiere ni Lolo Bigs. Ayan, maraming salamat sa iyo pre. Maraming salamat sa pag-member mo dyan, pre. Ayan. Lang guys, Ayan, thank you, pre. Thank you. Maraming salamat ulit sa iyo, pre. Kuya Forever Mine, Miguel out, shoutout, no problem, pre. Ayan, sabi ni Maria. Ayan. Pag-view naman guys, ang minaba ni Fre. Ayan, ipipin natin mamaya. Ay, maraming salamat ulit na siya nagtamsak sa ano ni Lolo Big. Ayan guys, patamsakan naman natin kay Ma'am Marilo. Ayan, kanalan po ng What's Hour yan. Ayan. What's up Maria, how are you? Ayan, forever mine, done for pakla love na kita. Ayan, sabi ni Mami Ay. Ayan guys. Ano nyo rin si Mami Ay? Ayan, KJ Babes. Congratulations sa KJ Babes. Kamusta na KJ Babes? Ayan guys, tikitan nyo rin po to guys si Maria. Aniwan din po kayo ng bakas. Supportive din po yan si Maria 143. Ayan, kila Mami Ay dyan, kay Ma'am kalimutan ko tuloy mga pangalan niyo sa ating Grace. Ayan, palandi nyo naman yan guys. Guys, tansakan nyo naman yan guys yung nakapin sa taas para ipipin natin sila sa si Mami Ay. Maraming salamat sa pagdala Mami Ay. Yan, dito kami nakita-kita ka Lolo Bigs TV. Yan, palablab din ako. Sige Mami Ay, didikitan po kita. Yan. Everyone have fun. Ayun guys, mamili ba dyan si Nightbot, yung Maria 143. Okay babes, long time, long hair. Ay, maraming salamat. Ayan. Parang ngayon, nagdikit sa'yo mamaya. Yung guys, patamsakan naman natin si Ma'am Marilo guys. Maluoy naman kayo kay Ma'am Marilo. Nangilangan din po niya ng shower. Pag-view naman kahit 1 minute naman ang video. Ay, pa-dikit naman. Tamsak dikit, Mami. Ate Marilo, Miguel out, shout out. Sabi ni Maria, ayan. Yan, James Gipi-Gipi Tamsak. Ayan, maraming salamat sa patamsak niyan, Lord James Gipi-Gipi.
Ayan, maraming salamat sa'yo, pre. Ayan, pala dikit sa'yo, mami. Ayan. Yan, ma'am, Simply Bichay. Ayan, maraming salamat. Yan, tamsak dikit sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo. Bichay. Ayan, maraming salamat sa pagtamsak mo dyan kay Ma'am Marilo, guys. Support nyo naman guys dyan ng ating pinakasupport yung mga kaibigan, si FLM, yun lang yan guys. That's Forever Mine Lover. Mr. FM, hello. Yes, Maria, you know him. You know him. Iba tayo ng English eh. Yan, patamsak naman sa nakapin yun sa taas, guys. Mahalin nyo po yan. Pwede nyo mahalin. Pero hindi nyo pwede angkinin. Ayan, mayroon ka ng forever, mayroon ka na pang mine. Mine, forever mine. Diba, pre? Sige, na natin si Mami Ay. Ma'am sa step, maraming salamat. Ma'am Simply, maraming salamat. Ayan, kay J-Babes, maraming salamat din sa pagdalang. Ayan guys, may binabali na ako yan guys, kay Maria, ayan, kay Ma'am Scarlett. Ayan guys, may binabali sila sa D4G. Hindi pa kayo nakatamsak dyan kay Carlos D4G. Naglabi nyo po yan. Pinabitawan sa'yo ni Lord. I'm serious now, Kuya Papa. I want to joke. Joke ka lang yun, Maria. I want to joke or I don't want to joke? Ako yung may nagabuntot pa. Yung may love ko. Nakatali. Dan! Sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Simply Bichay. Yan, dalaw ka rin, Ma'am, dyan sa kanya, Ma'am. Si... May forever ka na, mayroon ka pang mine. Ayan, kasi sa kanya naman yan, binaban niya sa D4D. Supportive din po yan. Iwanan nyo na ng bakas yan si FL025 Lover. Hindi pa kayo magsisi. Ayan, Mami Ay. Nakailang dikit na saba. Mami Ay. May love mo saan? Pwede, babes. Congratulations. Kumusta? Dan Forever Mine. Ayan, sabi ni Ma'am Marilo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Iwan lang kayo ng bakas dyan kay Lords Forever Mine. Yan, kalimbang nyo siya guys, nag-iglesia, nag-aayuda po, nagbabatiran po yan. Oo. Yan, sige mamaya ay nagdidikit na, 4 na nagdidikit ko sa'yo mamaya, ipipit ko sa'yo. Yan, pang 5 na to. Always choose to love yourself. May kalimbang niya ako sa LS, Bartiran Unli Lafagan Free. Ayan, naglalay po yan sila. Tapos na ako sa'yo, Marlo. Tapos na ka, Mama. Sige guys, para mabilis tayo, Jovin Gamboa. Ayan, may shoutout sa'yo, Jovin Gamboa. Maraming salamat. Dan sa nakapin. Ayan.
Yan ang binaba din si Maria 143. Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys sa pagdikit kay Lods Forever Mine. Iwan lang po kayo ng bakas sa 6 million viewers natin dyan. Ayan, para mas mabilis-bilis po tayo. Joven! Tamsak dan po pang 30. Ayun maraming salamat sa Lods Joven. Ayan, pag done na po kayo dyan kay Lods Forever Mine. Ayan, sige para magano tayo guys. Ikalimbang dikit nyo po yan siya. Ayan, nagsusupport talaga yan. Supportive yan. Ayan, nagbaba din si Mario 140. Sige, pipin natin yan. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, pre. Ayan, patamsak naman natin kay Mami Ai dyan, guys. Kung di pa yung nakadikit kay Mami Ai. Ayan. Unahan ko na lang para si ito kay Rods D4G. Natamsakan ko na to. Kung di pa yung nakatamsak din, guys. DJ PJ. Ayun. Dan sa nakapin, Maria. Ladies, you're waiting bato-bato. Ayan. Bato-bato mo. Ayan. Miss Maria. Ayan. Si Kuya Joven, shoutout ko Kuya Falcon kahit di niya ako kilala. Ayan. Si Les Joven, tagalin si Les Joven yun na pa. Les Joven, kumusta ka na? Cueva Babes, kumusta? Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan, KG Waves. Kuya Joven, kilala yan. Tamsak sa nakapin, dating dikit. Ayan, maraming salamat sa mga share. Thank you sa pag nakapi, sa pagpin. Ayan. Thank you sa pagpin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mami Ai. Ayun guys, pag-view naman natin meron ba ni Maria? Ayan. Yan guys, may binaba din si KG, may bahay din yan si KG Babes dito sa akin kasundin namin. Scarlett, I miss you. What is social distancing? What is social distancing? Ang pag-view naman guys, ang binaba ni Maria, yung play the reading bato-bato. Bato-bato daw. What is social distancing? 1 liter distance. Uy, grabe si Miss Maria. Kilala kita, sabi ni Les Joven. Les Joven, kamusta na, Lods? Kung long time din ka na ngayon, makita ulit na kita. Ano daw? Comment, kantan, comment din Maria. Social distancing, ganit ang anak consideration. Basa ko na, uy. Miss Maria, support ako sa along pangtakbo na. Ayan, Maria, dan sa binaba mo. Ayan. Ayan, silipin nyo naman guys sa binaba ni Maria. Parang hindi siya magnawa. Social distancing. 1 liter. Ayan, support naman natin nakapin yun sa taas guys. Ito na masunod ko. Hilo na ako eh. Nagugutom na ako. Ayan, tapos na ako sa'yo, Mami Ai. Nakita na kita na. 5 yata yan. Ayan, maraming salamat sa ulit, Fre. Ayan guys, si Fre, ikikita nyo yan guys. Iwan na po ko ng bakas. Mahalin nyo ako ng tapat. Suklan ko kayo ng tapat. Ayan. Kaya Joven, supportahan kita para maging malusog ang healthy mo. Malusog. Ayan, malusog yan. Sabi niya, malusog. Okay lang po ako, Lods Falcon. Madalang na sa YB pag di gaano pagod sa work. Ayan. Sige, okay lang po rin yung Lods Joven. Unahin po natin mo yung trabaho. Pero mahirap din magana. Ayan guys, maraming salamat dyan sa pagdikit kay Mami Ai. Ayan, kalimbang ulo po si Mami Ai. Para mag-rapido po tayo. Ayan, mag-social distancing po kayo dyan. 1 meter. Personality is not provided. Yes, that is social distance. 1 liter distance. What is social distance? Kuya, for... Social distance.
Kaya forever mine, tigil mo yung mahalin na yan, hindi na uso yan. Ako doon ko na-stop bro. Support nyo naman guys, nakapin sa taas yan. Tuloy ko naman yan dyan. Sana yung pipin ko, wala na tuloy. Ayan, support nyo guys si Mami Ay. Hello KG Babes. Yan guys, matamsak naman niya sa upcoming yan, maraming salamat sa nandikit dyan kay Mami Ay. Maraming salamat din sa inyo. Ayan guys, matamsak naman natin yung ni Lods Day 4D para lahat po tayo dito guys ng baba. Ano natin yan? Sige natin yan. Suruh natin kay Mayang. Kay Maria. Ayan, tusukin nyo guys yung bato-bato niya. Miss Maria sa work din, hindi ko kasalanan kasi sila humabol sa akin. Tama ka pre. Kuya FLM, wag na sabihin na love you me, taong nagagalit. Ay, malapit na umuwi yun si Maria pre. Malapit na yun silang umuwi. KJ Babes, maraming salamat sa pag-BBG KJ Babes. Ayan, the Sister Family, maraming salamat ulit. Ang guys, patamsakan naman natin yung nakapin sa taas. Ayun, kay Lods D4G. Para mapinin po natin to kay Maria, yung kanyang ano na bato-bato. Bato-bato. Bahala ka Kuya Falcon, may alam ko kay Kuya Joven na hindi mo alam. Busy nga siya sa pagtakbo eh. Ano yun? Na-convert na ako Muslim kahit 3 asawahin ko. Oo, matagalan sa Les Joven. Tagalan natin ito din na si Les Joven. Ilang buwan na ba? KJ Babes, love you. Yan, tagal na nga si Les Joven. Nakalimutan ko na ito si Les Joven. Oo. Siyempre, pag nabasa niyo yung pangalan, marami pa lang alam si Maria sa Les Joven. Hindi naman alam. Yan guys, support naman natin sila sa D4G. Tamsakan nyo na guys para mabilis po tayo. Para nagugutom na yung host. Para maganda yung usapan natin. Yan guys, mamilabas kay please connect kay Ma'am KJ Babes. Ayan. KJ Babes, love you. Na-convert na pala si Pre. Pwede para tatlo. Oh, wow. Hi, Joven, kumusta? Tagal pa sa December pa. Patuloy na yung election sa December. Kaya mandanda na dyan yung mga planong magpatakbo. Bilang mga barangay official sa ating barangay. Kailangan muhuna na po kayo. Love you, labot mo, Joven. Sabi ni Ma'am KJ Babes. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys sa pagtamsak sa nakapin. Ayan, view naman natin guys kahit 1 minute lang. Yung, ayun, view naman natin guys ang yung nakapin sa taas, ayun kay Maria. Para may views din naman siya. Pag-view guys, pag-view. Pag-view rin natin. FLM! KJ Babes! So may tawag. Yan na yung pagtakbo. Marami ko lang alam si Maria. Ayan, pag-view naman natin guys, kahit 1 minute lang yung nakapin sa taas kay Maria. Para sa kanyang watch hour. Watch hour daw. Sa previous. Yan, nabingin niya rin guys, Lods Forever Mine. Yan, pwede nyo mahalin yan. Ayun, pwede nyo na siyang mahalin. Pwede nyo na rin siyang angkinin. Ayan, pagpistahan nyo na sa Lods Forever Mine. Kaya para ko ako nagugulo sa LS mo, ikaw hindi ka na napunta sa LS. Sabi mo magkaaway tayo, tapos dito ka naman sa live ko. Ngayon, sinumbatan mo ako. Sabi mo, lagi ko narinig ka, kaaway ko. Ba't narinig ko? Lagi kasi ka sa live mo. Hindi mo lang alam.
Ay, pakaway ko yan si Kuya Falcon. Bakit dito ka? Kaway nga tayo eh. Ito nga, pinipin ko pa yung bahay mo. Siyempre, si Maria, mahal ko yan guys. Subukan ko lang yung lakas at loob at tibay na loob niya. Doon ako nakapunta, lagi ako doon. Kaya wag kayo magmaritis doon kasi lahat na maritis alam ko. Ayan si Let's Forever Mine, pwede nyo yan isang mahalin, pwede nyo rin siyang angkinin. Ayan guys, pag-view naman kahit 1 minute lang. Ay Maria, maawa naman kayo guys. Malapit nang umuwi yan. Ano na yan? Kumbaga, gusto niya nang umuwi talaga. Tingnan mo yung ano niya, bato-bato. Bato-bato daw. Supportive yan si Maria guys. Alam nyo guys, yung bata na yan. Takbuhan ng mga ano yan. Yung bata na yan, takbuhan ng mga matatanda yan. Ayan, huwag lang tatatuloy dito sa 13 million viewers na. Yan guys, pa-view naman yung nakapin sa taas yan guys. Kahit 1 minute lang guys. 1 minute lang naman yung binigay sa inyo. 63 viewers na kanina yan eh. Silipin natin. Sana si Les Jobin eh. Nakaway yung Maria ko si Les Jobin. Bilis na tuloy. Ayan ba natin Carmen, mula sa atat. Ayun, tinan mo yung labit ni Los Forever Mine, no? Pulang-pula. Ayan, sa 15 million viewers natin guys, ayan, patamsak na rin ako. Ayan guys, support nyo naman yung binaba ni Let's Forever Mine. Ayun, di para si FLM. Maria 114 dating dikit, tamsak lang, 2 years mahigit na dikit. Ayan, doon po kay Maria. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Simply Bichay. Ayan, Ma'am Simply Bichay, dikitan niyo po si Maria 143, nakapin dyan. Kung may makatanungan po kayo tungkol sa YT, ayan, may knowledge din po yan si Maria 143. Baka kayong makatubili. Ano yan siya guys, matulungin lang, kaso lang mabunganga lang. Si Maria guys, wag kayong magbigay magsisigil dyan guys. Matulungin yan, pero mabunganga lang. Yan, iwan lang po kayo ng bakas yan guys, babalikan niya po kayo. Kung may mga katanungan po kayo sa YT, kasi mas nauna yan sila sa atin. Sila Ma'am Rachel. Yan ang winawan si Ma'am Simply Bichay. Yan si Ma'am Simply Bichay naman po ay nasa Atin, Greece. Nangailangan din po yan si Ma'am Simply Bichay ng Watch Hour. Pasilipin nyo naman guys ang binaba niya. Tamsang dikit, simple. Ayan. Ayan guys, mahalin nyo po yan si Simple. Sa akin kahit di balikan. Doon yun eh. Pero para call, bati na tayo. Tama na, okay na ako. Appreciate ko na yung ginagawa mo. Love you. Kaway mo ko. Tapos love you. Kala, ang bati-bati sa panahon ngayon. Tapos lambutan mo naman. Ay, Maria, wala naman akong galit sa'yo. Alam mo naman ako. Anong talaga ako? Hindi ako sumasagot kasi. Bati na tayo, sige. Bati na tayo. Sige, usap pa kasi. Sige, pagbigyan kita ngayon. Tigasan ko na. Tigas ng Athens eh. Ano ba tamang pronunciation ng ano? Bati na kami ni Maria. Kasi pakpakan natin. Bati na lang kami. Hindi ko maalam na kaaway niya pala ako eh. Tapos bigla lang. Tapos bigla na kami nagbati. Sige.
Ibang klase kasi to. Bati na daw kami, pero hindi ko alam, nakaway niya pala ako. Hindi ko naman siya kaway. Ayan, pabyo naman natin nakapin yan, guys. Ayan, tigasan. Ayan, pabyo naman. Wow, Kuya Falcon. Ayan, simple. Ano bang pag-pronounce yan, Ma'am Simply Bitsay? Ayan, si Ma'am Simply Bitsay po ay nasa atin. Sa atin po siya. Doon sa Grace. Atin. Hirap kasi pronounce yung lugar nyo na yan. Yung atin Greece na yan. Ano ba? Athens ba yan? Athens, Greece. Sakop ba na Europe ba yun? Boss, FLM, dating dikit. Kulang. 3 years na dikit. Ayan, pa-view nyo na ring aking ari. Tamsak Dan. Ayan, view nyo yung guys kay Ma'am Simply Bitsay. Kaya po ang watch hour. Ayan. Kasi napin ko naman kayo lahat na. At ngayon, bati naman ko kay Maria. Ipipin ko muna sa kanya, ha? Para makabawi naman siya. Magkala sa Todd Sir Falcon. Simpyo lang malakas. Ayan, maraming salamat sa iyo, Todd Simpio lang malakas. Ngayon guys, malapit. Gusto ko na sanang mag-end guys kasi nandyan pa kayo eh. Kung hindi na si Maria nang ipagbati sa akin ito, mag-i-end na ako kasi ipagbati. Tapos kailangan natin content. Yup, Europe. Oh, di ba? Alam ko yun. Sa atin. Maganda ba yan sa atin? Grace? Di ba sa atin, Grace? Maganda ba yan sa atin, Grace? Ayan, kung ano yung guys, para maganda yung kwentuhan natin. I-view nyo naman kahit 1 minute naman yan guys. Mula sa taot sa lahat, sabi niya no. Ayan guys, may mababa yan guys. Oo, siyempre maganda pa rin sa atin. Maganda pa rin talaga sa Pilipinas. Kasi doon tayo, alam nyo kasi ako guys, hindi ko pa rin pagpalit yung probinsya eh. Sa Maynila, sa totoo lang ha. Ano ba sa Maynila yung hanap buhay mo? Kaloka mo, utas na ako ng tawa sa'yo ha. Di ba maganda yun sa atin na Ma'am Simply Bitsay? Siyempre, ano ba yung, anong bang karamihan sa atin dyan? Sa Grace? Ano bang karamihan mga trabaho dyan? Lods Pio Pio! So Lods Pio Pio yan. Ang pinaka-supportive natin Lods Pio Pio yan. At mo, alam na alam pa rin ni Lods J-Ben. Kaya lang kalala ka rin. Ala naman nos. Ayan. Ala lingga ka ng lingga. Ayaw mong tumimo. Alam mo yan, salita yun. Alam mo yan, tulong na tayo. Magiging wakwak tayo dito. Wakwak tayo. Ayan guys, so nakapin na kayo dyan sa taas. Ayan, maraming salamat sa iyo ulit, pre. Ayan, pagyo naman. Ayan, magdikita muna kayo guys, kasi ako, mag-end rin ako guys. Kasi naka 3 hours na rin po ako. Maraming salamat sa inyo ulit dyan guys. At nagugutom na ako eh. Pa nakakain. Ang mga boys more sa yate restaurant, driver at bahay din tulad ng mga baby. Akala ko yun. Maganda pala dyan. Ayan, sige. Naka 3 hours na ako guys ha. Pasensya na kayo ha. Medyo pagod na yun lang. Bukas ulit tayo magla-live. Ay, bukas wala siguro. Yan yung pinagdikitan nyo yung guys. Yung nakapin. Yung sila ni Forever Mine. FLM guys. Ayun guys. Yung binaba ni Forever Mine Lover. Punta ka guys sa LS niya guys. May ano doon. Di yan nagatubiling magbigay na mga bahay. Support nyo yan guys. Kalimbang all nyo po. Yan. Pronos Planet High Lohos. Maraming salamat ulit sa pagdalaw nyo guys. Ayan. Sige, kalimbang all nyo lang po ako para Lohos G. Para sa sunod guys, mag-live tayo. Ayan, patulong. Ayan. Sige ma'am, Simply Bitsay, pa-play ko rin paminsan-minsan yung videos mo ha.
Kahit play ko na isang gabi, sunod na gabi na naman. Kasi may piniplay po akong video. Kahit pa paano makatulong. Mag-ano ka rin, mag-live. Yan. Dalawin nyo yan guys, si Lods FLM 27, si Lods Forever Mine. Lagi po nagla-live yan every morning. Ayan, si Lods Joy Ben. Ayan, si Maria 143. Ayan, si Ma'am Scarlett Vlog. Ayan guys, mga supportive po yan. Lahat po ng mga nandyan, nadidikitan yung mga supportive po yan. Dalaw po kayo dyan guys. Maraming ranang maugat sa LS ko. Ayan. I am Frano from India and I connect you from Lulubigs. TV Danto was our video malungkot na gabi. Ayun. Sige. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Franos Planet for coming. Thank you so much. Ayun. Appreciate. Ayun. Diba? English tayo, right? Ayan. Welcome sa iyo, Ma'am Franos. It's time to end now because it is 8:59 in the evening. Good night, host. Ayun. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Bichay. Ayun. Maganda pa rin dyan sa atin, Grace. Thank you so much. Sa lahat po nang nagpunta sa aking live, maraming salamat ulit. Sa iyo, Fre, maraming salamat sa pagpa-member ulit, Fre. Thank you. At saka kay Ma'am, yung nag-share ka na ng blessings, yung dalawa nating kapatid, si yung pamilya Estrada, at saka si Ma'am GGS. Ano ba yung pangalan? Nakalimutan ko tuloy. Ayan, Gerger. Maraming salamat. Ayan, kay Maria 143 sa lahat po. Kay Clark, AGBH, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda. Ayan. Kay Lods Joy Ben, maraming salamat sa pagdala, Lods Joy Ben. Kay KJ Babes. Ayan guys, maraming salamat kay Kuya Mon. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Sa lahat po. Mga kaibigan po natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, good night host. Good night sa iyo my friend. Thank you so much. Ako mag-end na po guys. Ayan, wag po tayo lagi makalimot na tumawag sa taas, siyempre. Ayan. Ayan, siyempre mag-ingat po tayo lagi sa bawat trabaho natin. Bye-bye, Fre. Namimilit na eh. Sige, Fre, pagbigyan mo muna yan. Kahit makaisa lang bago matulog. Maraming salamat ulit sa inyo dyan. Kay Maria 143. Ayan, maraming salamat sa iyo, Mayang. Kay Ma'am Scarlett. Sa lahat sa BGBG dyan, guys. Maraming salamat sa inyo. At sa lahat po ng dumikit. Kay Ma'am Marilu. Ayan. At sa lahat po, maraming salamat ulit. Walang sawang pasasalamat ulit sa inyo. Lagi po kayo mag-ingat. Ayan. Huwag laging makalimot. Ayan. Yun, sabi ko tayo laging makalimot. Good night sa inyo and God bless. God bless. And ulit lang, hindi ko makita yung pindutan eh. Yun, God bless us all and good night. Bye-bye.